Yan, si Spelly. Good evening, si Spelly. Salamat. Yan, si Spelly. Good evening. Just take the items and ship it. Yan. Ay, nako. Si Spelly, papunta na ako sa bahay mo, si Spelly. Papunta pa lang. Agoy, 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 agoy. Dito ako saan? Tinan ko lang kung maano ko dito. Ayaw. Oo, kalma. Yan, si Spelly. Salamat sa pagdalaw. Ayan. 290 na ang latest upload ni si Spelly. 7 seconds. Loads patusok ng alin? Alin ang tutusukin natin, RJ Vlog. Lisongtion TV, may love shoutout sa'yo. Ay, buhay. Gutin mo na yan. Buhay na. Yan. Hirap buhayin. 7 seconds pwede na yan. Tapos kaka-capsule mo. Si MD Jamal. MD Jamal, mega love shoutout. MD Jamal. Latimer na grande. Mega love shoutout, ate. Ayan, si Spelly. Naka-play ka na, si Spelly. Ate Mirna, punta na kita, te. Abang wala pang gaanong bisita, te. Nandito na ako sa iyo, Ate Mirna. Para hindi sabay-sabay. Naka-premier yata si Ate Mirna. Mag-ano nga ako, mag-refresh nga ako. Si MD Jamal, mega love shoutout. Ayan. Ate Mirna, nandito na ako sa iyo, te. Dito muna ako, te, sa eating. Tangirin. Kasi na-play ko na yung mahahaba mong video, te. Pero na-play ko na rin to. Hanap muna ako ng iba, te. Wait lang, te. Ayan, dito na lang ako, te. Sa cut and remove the skin of pineapple. Sir Ponbars. Mega love shoutout, Sir Ponbars. Thank you for coming. Ayan. Ate Mirna, naka-play ka na, te. Okay. Sir Arthur, maraming salamat po sa patusok. Asa na yung... Sir Ponbars, mega love shoutout, Sir Ponbar. Ay, bakit ba inano ko? Agoy, Ginoo ba? Sir Claudio Lopez, mega love shoutout, Sir Claudio. Ayan, Sir Arthur, puntahan po kita, Sir Arthur. Patamsak po, okay po. Okay, pin muna kita, Sir Arthur. Ayan. Sila kay, ano ba to? Sila kay, Prodel Channel. Sir Arthur, mega love shoutout po from, Sir Ponbars. Ayan, Sir Arthur, puntahan ko yung bahay mo, Sir Arthur. Ayan, upcoming live mo ba yun, Sir Arthur? Ayun, upcoming live nga. Ayan, sa 13 million in the house, maraming salamat, guys. Ayan. Only subscriber ang nakalagay. Kailangan natin mag-subs muna. Ayan, Sir Arthur. Isang dikit sa iyo, Sir Arthur, kasi para makapasok ako sa iyong bahay. Sir Arthur, ayan. Ayan, si Sikoy Loving Sky. May love shoutout. Si Spelly. Ayan, si Spelly. Playing ka pa din si Spelly. Ayan, si Sikoy Loving Sky. May love shoutout. Si Sikoy Loving Sky.
Ayan. Ayan, nakatamsak na ako dito, Sir Arthur. Akin yung Lexus TV, Sir Arthur, ha? Okay. Unang tamsak. Si Mikiri Gamer. Ay, Idol Airway Kids. Mega love shoutout. Sir Claudio, thank you for coming, Sir Claudio. Ayan, si Curly Cylander. Mega love shoutout sa dyan. Ayan, si Spelly Dan Pulots na ikaw, si Spelly. March 5 mo yun, ano? Si Spelly, thank you for coming. Salamat, si Spelly. March 5. Ayan, si Kuya Fed. Ayan, Kuya Fed, mega love shoutout. Bigyan kita ng jacket mo, Kuya Fed. Ayan, Sir Arthur. Nandito ako ulit sa bahay mo, Sir Arthur. Saan na ba? Matthew. Ito dun. Arthur Tubo. Ayan, nandito ako ulit, Sir Arthur. Ano ba yung amoy siga? Ayan, pangalawang thumbs ako sa'yo, Sir Arthur. Ay, meron ako dito. Mag-change sa account ako. Kuya, ano yun? Ped. Ayan, sa 15 million in the house, maraming salamat. Sir Arthur, nandito ulit ako sa iyong bahay, Sir Arthur. Uy, nasaan na ba yun? Punta nga ako sa notification ko. Ayan. Ayan, Kuya Ped. Ayan, puntahan kita, Kuya Ped. Next, sandali lang, Kuya Ped. Mag-ano lang ako, mag-thumbs up lang ako. Ayan. Mag-play ka na, Minor. Ayan na, si Loving Sky. Play na. Ayan, Sir Arthur, pangatlong thumbs up ko sa iyo, Sir Arthur. O bakit? Ayan, si Kate Wala na Extreme pala. Channel. May galab shoutout, Diyos maray na banggi. Diyos na maray hapon. Ayan, Eric Kids. May galab shoutout. Eric Kids. Ayan, ano mo na guys? Atin nakapin. Patamsak mo na guys. Ayan, Dan chin sa account followers na tayo pala to. ulit. Dan Okay. followers na po pala si Mang Loving Sky dun sa kanyang birthday treat of my Ayan, boss si mother. Koy Loving Sky. Full watch ka na daw, si Koy Loving Sky. Madam Eunice, may galab shoutout sa'yo dyan, Madam Eunice. Okay, balik ako ulit, Sir Arthur. Dito ako ulit sa iyong bahay, Sir Arthur. Asan na yun? Ayun. Ay, naku. Sus, napakahirap namang i-ano nitong ano. Kalikasan, may galab shoutout, Kalikasan. Ayan, ma'am, Kalikasan, may galab shoutout from Si Madam Art. Eunice. Kuya Ayan, thanks, host Lexus. Ayan, siya ang nag-play sa'yo, si Sikoy. Kuya Ped, nasan ka? Ipe-play kita, Kuya Ped. Ayan, 16 viewers, thank you so much. Ayan, Kuya Ay- Ped, nandito ako sa channel mo. Sir Arthur, pang-apat na thumbs up ko sa'yo, Sir Arthur. Kuya Ped, ito na sa ako sa video mo, 1 minute and 43. Ayan, holograph, magalab shoutout, holograph. Ayan, Ma'am Host. Ayan, Ito ba? Ma'am Kalikasan, salamat po. Ayan, puntahan ko po kayo. Play sa Kuya Ped dito. Okay. May skip pa. Pwede po kayo magbaba ng bahay, guys. Sir Ponbars, magalab shoutout. Wala Ponbars. naka-play dito sa atin. O, mag-play ka dyan para tayo hindi matambakan ng pang-play. O, Eh, sabay-sabay na, o. lobat eh. Hindi lobat yan. Ayan, puntahan mo dyan si Ma'am Kalikasan. Kalikasan. Asan si Kalikasan? Hanapin mo dyan. Sis Manalisa, may galab shoutout. Sis Manalisa. Oh, mapakarami na pala dito eh. Marami na nga, sabay-sabay na. O, di na natin alam, unahin. Ipi-play natin dito, Agoy. Sinikin na lang officials. Isa-isain natin sila. Ayan. Sino ba yung mga nauna kanina? Sir Pon Iba't Bars, ganyan. papunta na ako sa'yo, Sir Pon Bars. Ano yan? Mag-go-to channel. Ano yan? Bakit na? May report. Sa'yo yan eh. Bago yan kasi. Kailangan doon ka sa may nagbaba ng link. Dito ka magpunta pala. Sa notification. Ganyan talaga pag naka-direct. I-back mo muna. Sige, i-back mo. Punta ka doon sa Ayan. notification dyan. Dyan mo hanapin yung live natin. Dyan. Ayan. Ako, ganun pa rin. Ayaw mag-ano.
Oh, ayan, nagugot. Naka-play na si Kuya Pedro dito eh. Di maganap ka nung i-click dyan Sino to? Si The Ram Life. Ano ba The tong Ram dala ni Life. Sir Pon Bars Hindi ini? na to. Hindi ito yung ano. Magugoto channel tayo kay Sir Pon Bars. Sir Pon Bars, nandito na ako sa iyo, Sir Pon Bars. Oh, ito malaki-laki na rin si The Ram Life oh. 1.41 subscribers. Okay. Ayan, Dahil sa iyan. 4 minutes, spinal cord damage, bumili ng gamot, reseta. Ayan. Play na po natin. Sino ba yung pinlay mo dyan? Para alam nila. Si The Ram Life. Ayan, naka-play na daw po si The Ram Life. The Ram Ayan. Life. And tayo. Ayan guys, sa mga sa mga tawag dito, sa mga hindi natin napupuntahan, basta mag-comment lang guys para hindi kasi alam mo naman, matanda na si host. Oh, dito, Dan Pulwas na po tayo dito sa isa, no? Ayan, The Ram Life, Kay Kuya naka-play Ped. ka na. Abi, bigyan ng banana. Sir Pon, basta i-subscribe mo lahat ng Subscribe. bigyan mo ng banana Bigyan yung ng piniplay banana mo. yan. Ayan. I-bell all mo. Bell all. Asan yun? Ayan, may galap shoutout, Ma'am Honey, 129 All. official. Ayan, nandyan ba si Ma'am Honey? Ayan, Sir Pon Bars, playing ka na. Ma'am Honey, may galap shoutout, Ma'am Honey. Nandyan ba si Ma'am Honey? Napin ko muna. Ay, oo nga. Salamat po sa pagpunta sa live ko kagabi. You're welcome, Ma'am Honey. Thank you so much for coming again, Ma'am Honey. The Ram Life. Ayan, grabe na lang kasi yung anto ko, Ma'am Honey, at hating gabi na kaya nag-out na ako. Oh, sino naman ang play natin Napipikit dito? na ako, Ma'am Honey, kagabi nabibitawan ko na yung cellphone ko. Ayan, basta comment lang guys sa mga hindi ko pa napupuntahan. Ayan, si Gapoy TV Gapoy- official. Punta mo Gapoy dyan, TV. si Ito Gapoy. na tayo. Sige, Gapoy TV. Nakalista tayo dyan. Gapoy TV. Ayan. Wala ka nga nalilista sa dami nung nagpunta. Oh, subscribe na natin kagad. Tapos, manood tayo ng video. Ayan, Gapoy TV official, naka-play ka na. Medyo Ayan. mahaba ito. 39 minutes. Ayan, dito lang muna tayo sa pan run. Ayan. Tamsak na natin. Ayan, oh. Number 2, Dan Tamsak. Ayan, Kuya Ped, naka-play ka. Kuya Sino Ped. doon? Si Ate Mirna hindi pa tapos. Madam Eunice, salamat, Madam Eunice. Oh, Ayan, Sis Manalisa, salamat, Sis Manalisa. Ayan, sunod kita dito, Sis Manalisa. Ram Light. Oh. Ayan, Sir Pon Bars, tapos ka na, Sir Pon Bars. Still playing ka. Ayan, salamat, Sir Pon Bars. Oh, kanina, pumasok ako sa live ni Sir Nicael. Bigyan ako ng jacket. Ayan, Gallery PSP. Ayan, I'm going to your house na Gallery PSP. Ayan, Sir Pon Bars pala, hindi ako nakapag-comment, Sir Pon Bars. Teka. Balik ako, Sir Pon Bars. Wait lang. Ayan, Dan Pulwas na po tayo kay Ayan, kay Gapoy Gapoy. Dan isa Pulwats pa. ka na, Ano Gapoy. to? Ay, medyo mahaba to. 39 minutes yan. Ayan, Dito tayo plus sa The 1 Road. dikit sa'yo, Gapoy TV official ha. O, plus 1 banana ka. Ayan. Ayan, Gapoy, oh. Ayan, pangalawang play daw sa'yo, Gapoy TV official. Nandyan ka pa Gapoy, ba? dalawang play. Oh. Gapoy TV official. Marop! May galab shoutout, Marop! Ay... Tawag dito. Sino nga yung pupuntahan ko? Si Gallery PSP. Ayan, kumusta ka, my friend? Okay naman, Marop. Ayan. Batiin mo si Ma'am Honey, 22, nandyan, Marop. Ayan, hi, Marop Hussein. Ayan. Marop. Si Saddam Hussein, ah. Ano yan, ibalahan niya, marunong siya magtagalog. Hello, Ma'am, Miss Honey. Ayan. Na-influensyahan ka ng Tagalog na. Marunong siya magtagalog. Ayan, Marop. Thank you for coming, Marop. Hindi baluktot ang dila. Ayan. Tawag dito, Gallery PSP. I'm here in your house, Gallery PSP. Ayan, dito ako sa iyong 5 days ago. Si, ano, Pinakpul Axi. Ayan. 8 minutes and 13 seconds. Gallery PSP, playing ka na. Okay, may ads pa tayo. My good evening. Merna, good evening. Ayan, may ano tayo. Ayan, Ate Oops. Merna. Dan Pulwas. Ayan, kasi Dan po, Pulwats ka na, Ate Merna. Ayan, Gapoy salamat TV. po. Ayan, mag-play ka ng iba dyan.
Dito tayo ng iba kay Galway TV. Ayan na, Team Erna, full watch na po. Dito tayo sa Gallery PSP. Sino ba yan? Naka-play na yan dito. Naka-play ka dyan. Mm-mm. Mona Lisa. Si Mona Lisa, puntahan mo si Mona Mona Lisa. Lisa, andito ko sa bahay mo. May makakain ba Ayan. dyan? Basta i-checkan mo na yung napapanood na para ano. Welcome, Ate Mirna. O dito, Dan full watch na dito kay Tam Life. Sige, mag-ano ka dyan. Mag-play ka dyan yung pwede mong i-play dyan. Para hindi tayo sabay-sabay. O, dito naman tayo, titingin tayo ng mga... Ayun, play mo dyan si Kate Extreme. Nagbaba ng bahay. Kate Extreme. Nandyan ka pa ba, Kate? Asan ba si Cake? Sir MHD Adventure, mega love shoutout. Thank you for coming, Sir MHD. Ayan, Manalisa Kate from Sir Extreme. MHD. Ayan. Maraming salamat din po, Ma'am Bicolana. Ayan, you're welcome, Sir Ponbars. Mona Okay, Lisa, dito tayo sa 7 5 minutes. 17 Yeah. viewers, thank you so Mona much. Lisa, playing ka na ha. Tapos bigyan kita mamaya ng banana. Ayan, si DSNH Vlog, mega love shoutout. Bigyan kita ng jacket. Bigyan kita ng jacket mo. Ayan, may jacket ka na. Ayan, Sir Arthur. Nandiyan pa po ba kayo, Sir Arthur? Ayan, Ma'am Pelis Cooking, playing po Adventure sa Hong Kong. Thank you, host. Ayan, you're Ba? welcome, Sir MHD Adventure. I'm going to your house, Sir MHD Adventure. Pan pala ni Pugong Biyahero to. Dati po pinapanood namin din to, si Pugong Biyahero. Okay, Sir MHD Adventure, 5 minutes and 14 seconds. Ayan, playing na, Sir MHD Adventure. Dito lang, host, magluluto ako lunch. Ma'am Honey, salamat. Bisitahin ko na lang, Ma'am Honey, yung bahay mo, Ma'am Honey. Ayan, Mr. Arthur, Dan from MHD Adventure. Sir Arthur, nandyan pa po ba kayo? Ayan, Gallery PSP, still playing ka, Gallery PSP. Sino yung... Sa iyong 8 minutes and 13 seconds. Sir Nikael, mega love shoutout. Ayan, dear Miss Honey, how are you? From Marop. Ayan, Sir Nikael, mega love shoutout sa iyo, Sir Nikael. Kalikasan. Ayan. Palikasan. Next, may naka-play pa ba dyan sa iyo? Ito, Nalista mo ba to may si kuwan Ma'am Kalikasan? Naka-play na ba yan? Hindi pa. Hindi pa siya pala na-play. naka-play. Si Edbon, lista mo dyan. Basta ilista mo dyan, checkan mo lang yung yung mga na-play na. Lista mo lang ng ilista. Hindi ko nga Ayan, si masunod. Marop, wala pa. Si Sir Nika, ilista mo. Ako magsasabi sa'yo ng ililista para mamaya kahit na sunod-sunod na lang natin silang ipi-play. Si Edbon, Kalikasan, Kalikasan. si Marop, nandyan na. Si Ma'am Honey, nandyan na. Wala pa. Si Sir MHD Adventure, naka-play na. Pagsulat. Si Kuya Ped, na sa kanya. Kate Extreme. Si DSNH Vlog, di na bumalik. And si Sir Pon Bars, na rin ako dito. Mag-uli. Si Madam Eunice, hindi pa yan. Eunice TV, wala pa yan. Hindi pa yan na-play. Ayan. Tapsakan na natin si, Si ano, Kate, naka-play na si Kate sa'yo, di ba? Oo. Si Kuya Pet, naka-ano na sa'yo? Naka-play na? Na-play mo na si Kuya Pet, Ito di ba? yata, eh. Tingnan mo nga. Yung Mona Hindi, kay Lisa Mona pala to, Lisa yan eh. Mona Lisa, check na. Ayan, Sir, MHD Adventure, still playing. Ayan, na all, my secretary si host. Oo nga, Advance, mahirap nalilito na ako eh. Ayan, mahirap yung tumatanda na. Ayan, upcoming live, okay, IP natin, Ma'am Honey. Agoy, nagkamali. Balik. Ngayon, di pa ako naliligo. Ayan, Mona Lisa, bigyan Teka, wait lang, Ma'am Honey. Pipin kita, Ma'am Honey, Bigyan kita ng banana, no? Ayan, +1 dikit daw sa'yo, Sis Ayan. Mona Lisa. Para makatikit din si Lexus, yes. Ayan. Thank you for yesterday, dear Honey and Bicolana. You're welcome, my friend, Marop. You're welcome. Okay. Ayan, guys. Pakunin kay Ma'am Honey. Ayan, Marop, please. Thumbs up your upcoming live ni Ma'am Honey. Hope you guys will help me to reach my WH2. Thank you. Okay, Marop. I will play your video later, Marop. Ayan, dan tikit na rin to. Ayan, Sir MHD Adventure still playing. Sino yun? Sino ba yan? Si MHD Adventure. Oh, MHD. Gallery PSP.
Still playing Gallery PSP. Yan, lista mo si Sir Nicole dyan para sunod-sunod lang nating i-play. Gallery PSP. Ayan, Naka-play? Mara Hussein, ano ba to? Naka-play ba yan? I will play your playlist every day. Oh, Marop! Wow, sana all Marop! Ayan, guys. Si Bungangerang High Blood Yahoo! Ayan, bigyan kita ng jacket, Sisi. Aba, bungangerang high blood. Ganda ng pangalan baka ng... blood ka niyan. Ganda ng pangalan mo, Sisi Koy. Bungangerang High Blood. Ayan. It's beyond, so I will get the notice. Ayan. Nashrin. Mega love shoutout, Nashrin Cooking in Village. Ayan. Pon Bars, mega love shoutout sa'yo from Sir Nicole. Ayan. Wow, sana... Pon Bars. Sana ako din, ma-play din. Ayan. Pupuntahan kita, Mambuangera. Next lang kasi may nakasalang pa, Mambuangera. Otoy Vlog. Mega love shoutout sa'yo, Utoy. Si Utoy, lista mo si Utoy. Ayan, si Utoy. Insan. Utoy Vlog. Ayan, Sir Pon Bars, puntahan kita ulit mamaya kasi maikli lang yung video mo, na-play ko kanina. Garam Light. Ayan, basta lahat ng nilista namin dito, ipi-play natin lahat yan. Ayan, Ma'am Honey, Ayan. Lu, TW from Annalisa, naghahabol din ng WH. Okay. Akala ko. Ayan, ito. Sir MHD Adventure, dan full watch ka na, Sir MHD Adventure. Si Kwan may, Okay. may harang. Ayan guys ha, yung mga sunod-sunod ko lang kayong pupuntahan. Wow, thank you so much 20 viewers. Thank you so much. Okay Oy, na naku, po, dan Ma'am full Biglan. watch na rin pala to. Oh. Si Mona Lisa, ayan, oh. Ayan, sis Manalisa, So, full pupunta- watch ka na rin. Punta tayo Ayan. kay ano ngayon, ha? Kay Ed Bonds. Ed Bonds, gayak mo na yung pagbinto. Ed Bonds TV. Nasaan na si Ed Bonds? Okay, dito tayo kay Marop. Are you still there, Marop? Ed Bonds, where are you? Sino ba yung naka-play mo dito? Si Kate? Si Kate. Ayan, Ed Bonds. Ayan, Kate, dahil napakahaba nung mo ha. Play lang natin ng 10 minutes. Halos, halos 20 minutes itong sa'yo para yung iba, ma-play din natin yung iba. Ayan. Oh, Sir Ed Bonds, nandito na ako sa upcoming. Nandiyan pa ba si Ma'am Kate? Ma'am Kate, punta lang kayo sa live ko guys para matulungan po namin yung need ng WH. Forward Tamsakan ko mo sa na yung team upcoming mo, Ed Bonds. WH playlist ninyo. Salamat. Ayan. Ayan. Para nakakuha na tayo. Salamat, Tapos- Ma'am Honey. Ayan, Marop. I'm here in your house, Marop. Gala muna tayo mga idol, SM Santa Mesa, Manila. Medyo Okay, where are you, Marop? Ayan guys, pakunik naman sa ating nakapin guys. Patamsak dyan guys, patamsak kay Ayan, Ma'am Sir Ed Honey. Bonds, Sa mga hindi nakaplay padikit tayo. dyan kay Ma'am Honey. Ayan, padikit naman. Okay, Marop. Ayan, 5 days ago, relaxing music. Marop, 10 minutes and 57 seconds, Marop. Ed Bonds. Ayan, playing your video, Marop. Sino? Si Marop? Asan mo yun? Ano ba ito? Ano ba? Ano Si Marop, sinabi ko sa'yo kanina. Ano ba yung ano nun? Ayan, si Marop. Marup? Marup. Ayan, you're welcome, my friend. Ano to? Tapos na yan. Tapos na to? Okay na yan. Okay na, done full watch na tayo. Wala na yung may-ari niyan. Dito Na, tayo, baka 10 minutes na. Toy, ito na, pupuntahan kita. Igayak mo na yung ano dyan, yung saging. Ayan. Utoy Marop, Vlog. still playing your video, Marop. Where are you, Utoy? Salamat si Kuya Manalisa. Ayan, naka-full watch na sa'yo. Si Kuya Lexus mo, Sis Manalisa. Ayan, Utoy, igayak mo na yung... Thank you so much. ating You're ano dyan. welcome, Sir Marop. Gallery PSP, ayan, pa-full watch na, pang 27 thumbs up, Gallery. Okay, plus 1 dikit sa'yo, Gallery PSP. Gallery PSP, are you still there ba? Gallery PSP, nandyan ka pa ba? Dan thumbs up, Ma'am Honey, from Manalisa. Ayan, salamat sa'yo, si Kuya Manalisa. Ayan, mabait yan si Ma'am, si Ma'am Honey. Mahilig pa lang magluluto Pinagraduate, si Utoy, no? pinagraduate niya ni Ma'am Honey kagabi si si Marop ng 1,000. Ayan, Utoy, naka-play ka na dito. Gawin mo ito sa Argentina with egg. Sobrang sarap. Madaling lutuin. Yan, basta mag-comment ka diyan sa piniplay mo, tapos lagyan mo Bicolana para alam nila, hindi man nila marinig ngayon, makikita nila yan. Lagyan mo Bicolana sa dulo para alam nila. Sabi ko lang sa dulo. Ayan, everyone connect, Miss Honey, she is rich of bananas. Sige, promote mo Maros yung, Maros. Marop!
Ayan guys, patamsa kay Ma'am Honey guys sa mga nandyan. Ayan, Amigo Edbons. Daming salamat Ma'am Host. Ayan, you're welcome Sisikoy Manalisa. Ayan, puntahan kita ulit mamaya. Ayan, Gallery PSP, Dan Pulwats ka na, Gallery bakit? PSP. Ba't may ano? Ayan, thank you so much. Nag-comment na ba ako? Wala pa. Ayan, mag-comment muna tayo. Ba't may malungkot doon? I-edit natin. Bakit may Kanina bang comment yun sa'yo? Oo. O di edit mo. Bakit may napindot tayong ano? Malay ko sa'yo. Sisikoy Maribik. Ayan, Sisikoy. Kay Loving Sky Dana Sisikoy. Mamaya kay ano na lang. Kay Sisikoy Maribik na lang mamaya. Yan. Yan. Taong Grasa, gandang gabi sa'yo. Nandyan ba si Taong Grasa? Oo nga. Taong Grasa, may galab shoutout sa'yo dyan, Taong Grasa. Okay, sino pa ba hindi natin? Si Kalikasan, na-play mo na ba si Kalikasan? Hindi Wala pa. Ayan, Ma'am Kalikasan, nandito na ako sa iyo. Ayan, enjoy muna kayo sa mag-live nyo. Duty muna ako. Sige, Sir Nikael, salamat, puntaan ko na live bahay mo, Sir Nikael, ha? Ingat, Sir Nikael, sa pag-duty, ingat. Dito pa tayo sa Ayan. Isa pa tayo kay ano. Sis Manalisa, may galap shoutout, Ito, sabi ni ano. Ma'am Kalikasan, nandito ako sa iyo, Ma'am Kalikasan. Nandito muna ako sa 5 minutes mo, highlight. Mahirap nang pindutin talaga itong aking opong cellphone. Ayan, Ma'am Kalikasan, playing ka na. Ayan, +1 banana ka, Ma'am Kalikasan sa akin. Dikit ko na sa'yo to. Nanguhang malunggay. Ayan, Walang paalam sa pupuntahan may-ari. ko na lang yung bahay mo, Sir Nikael. Ayan, tamsak harang. Ayan. Ayan, Ma'am Kalikasan, naka-play ka na. And then, +1 dikit sa'yo, Ma'am Kalikasan. Ayan, ninja nyo po ba yan? Yung ano niya yan? Sa inyo po ba to? Kalikasan na to? Bigyan natin ng ng jacket. Kalikasan, pinlay mo na. Oh, yan, naka-play na siya. Dito naman Ayan guys, maraming salamat sa mga hindi pa nakapag-tamsak sa ating nakapin guys. Ayan, patamsak naman. Marop, still playing Marop. si Ayan, Utoy. maraming salamat Ma'am Kalikasan, naka-play Kapatid ka ba ni Marquez na. to? Si Utoy. Marquez. Paano naman nakakapatid ni Marquis? Nakapatid yan ni Manikaling yan. Tinatanong ko lang naman. Para ka laging luma kasi. Kasi nagagalit. Hindi naman ako gagalit. Ayoko lang ng... Ayan, no? Magdadan pulwas na tayo kay kay gala muna tayo mga idol sa SM Santa Mesa. Edbons Vlog. So pupunta ako ngayon dito si Gallery PSP na-play na. Bunga ngayon ang HB. Meron na dyan. You're welcome, Ma'am Kalikasan. Yan, Marop. Still playing, Marop. Dito tayo kay Bunga ngayon. Bunga ngayon ang high blood. O nawala. Nasaan na? Where are you? Ayun. Ayun. Yan, Ma'am Kalikasan. Still playing ka din, Ma'am Kalikasan. Okay, and then si Marop. Still playing din, Marop. Your video, Marop. Ayan, still playing. Parang wala na si Bunga ngayon. Okay, si Ma'am Kalikasan. Still playing din si Ma'am Kalikasan. Nasrin Cooking in Village. Ayan. Bunga ngayon. PH. Di huli mo na yun. Unahin mo yung nandyan. Kung sino yung nandyan. Pag bumalik, saka mo Ito, i-play. si Bunga ngayon ang maghahabol na. Balikan mo na nga lang siya mamaya. Unahin mo kung sino yung nandito. Ito na. Kasi baka umalis na siya. Di unahin mo na kung sino nandito para... Si Ma'am Honey, puntahan mo dyan. Si Ma'am Honey, tamsakan mo rin yung upcoming live niya. Ma'am Honey, asan yun? Honey 29, Honey 129 Ito, official. nakatamsak to Nakapin siya Doon ka pumunta sa Maguguto channel ka. Hanapin mo siya dyan sa taas. Subscription. Dito ka. Makikita mo naman dyan yan eh. Scroll mo lang, makikita mo si Ma'am Honey dyan. Ito, yun. Ma'am Honey 129 official. Page red heart shape. Ayan, puntahan ko yan, Ma'am Kalikasan, yung upcoming premiere mo. Ayan guys, patamsak na guys atin nakapin para para mapuntahan natin si maipin natin si Ma'am Kalikasan. Sir Parino, may galab shoutout.
Magandang gabi, Sir Parino. Salamat sa pagdalaw, Sir Parino. Sir Parino, O yan, Madam. thank you for coming. Madam Honey 129 official. Tamsakan mo yung kanya. Natamsakan ko na yung upcoming premieres mo in 2 days. Sir Parino, gandang gabi po Nagbigay from na Ana ng Lisa. banana. Yan, Sisi Kuya Hens. Big love shoutout, Sisi Kuya Hens. Maraming salamat, Sisi, sa pagsilip mo sa aking live. Thank you so Tapos, much. dito tayo, swab test sa grocery. Yan. Swab test. Ayan. Tapos, Kalikasan, gandang gabi po from Ana Lisa. Ayan. Guys, pakapatamsak naman kay Ma'am Honey, 29. Sa mga hindi pa nakapagtamsak dyan. Honey 129. Ayan, anong oras ang premiere nyo po, Ma'am Kalikasan? Anong oras po yung premiere nyo? Ngayon po ba yan? Ay. Nasaan na ba si Ma'am Kalikasan? Yung binaba na ano? Masakit yung bro. Ayun. Ayan, refresh ko muna po, Ma'am Honey, si Ma'am Kalikasan. Ito, wala naka, matagal na nakabakante, Tapos hindi nagcha-charge. Kasi sabi ko kanina, i-charge na eh. Inintay pang malobat ng malobat eh. Ayan, Ma'am Honey, Dandikit from Kalikasan Vlog 1. Ayan, Sir Parino, mega love shoutout, mahal ko, agoy. Madam Ella, tara, yugyog. Ano? Yugyog na naman yan, Edbons. Edbons, dan full watch ka na, Edbons, ha? Yan, Tamsak, Honey, 129 official, bell all from Kalikasan Vlog. Ayan, Ma'am Honey, dana po sa inyo si Ma'am Kalikasan. Okay. Sir Parino, I'm going to your house, Sir Parino. Okay, Ma'am Kalikasan, dan full watch ka na, Ma'am Kalikasan. Ayan, si Buwangerang High Blood, Sisi, salamat sa iyo dyan. Ayan, hindi pa ako nakapag-comment. Ayan, Buwangerang High Blood, nandito na ako sa iyong bahay, Buwangerang High Blood. Ayan, sis, nandito ako sa 5 minutes mo, 2 hours ago, sa highlight mo, sis Buwangera. Ayan, naka-play ka na, sis. Ayan, +1, dikit sa'yo, sis Buwangera. Ayan, didikit ko na sa'yo habang naka-play yung video mo, sis. Ayan. Ayan, maraming salamat sa iyo dyan. Okay, Ma'am Honey, papunta ako sa iyong bahay, Ma'am Honey. Ayan, para matamsakan kita, Ma'am Honey. Sir Parino, thank you for coming, Sir Parino. Okay, I'm going to your house, Sir Parino. Akoy. Nasaan na ba si Ma'am Honey? Ayan, still playing ka, Ma'am Kalikasan. Still playing. Okay, si Sir Parino na muna. Sir Parino, I'm going to your house, Sir Parino. I'm here. Ayan, 7 days ago, Sir Parino. Ayan, 2 center. Ano ba to? Saingan, Muatan, Kilapa, Sawit. Ayan. Sir Parino playing your video. Dan dikit all bell, sis Honey, 129 all bell. Tamsak na din sa upcoming mo from Maribik Family TV. Ayan, Ma'am Maribik from MHD Adventure. Ayan, Sir MHD Adventure, dan full watch on your video, Sir MHD Adventure. Ayan, Sir Parino, playing your video 9 minutes in 5 seconds, Sir Parino. Thank you for coming, Sir Parino. Agoy, masakit yung tagiliran ko. Wow, sino ba naka-play dito? Wow, Marop! Ayan, Marop, still playing your video, Marop. Sisikoy Maravicobian, mega love shoutout. Ayan, Sir, ano ba to? Mega love shoutout, Sir MHD Adventure from Maribik Family TV. Ayan, Maribik Family TV, hi from Kalikasan. Ayan, thank you, host. You're welcome, Sir MHD Adventure. You're welcome. Mega love shoutout sa lahat from Maravicobian.
Ma'am Maribik Family TV, gandang gabi po from Annalisa. Ayan. MHD, Mas from Parino, Agoy. Sir Parino, ayan. Marop, Dan Pool, what's on your video, Marop? Marop, where are you? Ayan, Marop. Ayan, tamsak, pang 90, tamsak, ano, Marop. Ayan, Sir Parino, still playing your video, Sir Parino. And then, Ma'am Buwangerang High Blood, still playing, Ma'am Buwangerang High Blood. Okay, 21 viewers, thank you so much. Ayan, Dan, Parino, salam dari Maluko, ano daw? Hindi ko po naintindihan po yun. Ayan. Lista mo dyan si Sir Parino, pero nakapila na, ano na. Okay, dito tayo. Sino na bang ipi-play natin? Ayan. Si Muniz, hindi pa. Galing na tayo kay Ma'am Kalikasan, ano? So, yung Muniz, hindi pa. Kapan check ko. Si Sir Nicael, wala pa rin. Okay. Si Mama Rivic Ubian, Mama Rivic, ayan, maraming salamat. Guys, pa-connect naman sa atin nakapin kay Ma'am, kay Ma'am Kalikasan sa kanyang upcoming, guys. Pasuyo naman, marami tayo dyan, guys. Please. Ayan, done watching na po. Done full watch na tayo kay Ayan, pasuyo naman sa atin nakapin, guys. Upcoming premiere ni Ma'am Kalikasan. Ayan. So, dito tayo kay Kalikasan. Meron na yan. Okay, Ma'am Kalikasan, nandito ako sa iyong upcoming premiere. Ayan, plus 1 dikit sa iyo, Ma'am Kalikasan. So, si Parino Channel. Na-play ko na, nakasalang na siya dito, pero ilista mo dyan. Nakasalang na siya sa akin. Si Ma'am Muniz. Maribik. Ayan, Ma'am Kalikasan, nandito ako sa upcoming mo. Ayan, plus, ayan, thumbs up dan. Dito tayo kay Maribik Cobian. Short video lang yung kanyang Ayan, plus 1 banana ka, Ma'am Kalikasan. Puntaan ko ulit dito sa kabilang cellphone ko, Ma'am Kalikasan, yung iyong upcoming premiere. Sir Parino, still playing your video, Sir Parino. Tusok na ako sa nakapin, ayan. Dana raw po, Ma'am Kalikasan, dana sa'yo si Ma'am Marivic Ubian Vlog. Ayan, maraming salamat sis Marivic. Ayan, I'm going to your house na sis Marivic Ubian. I-play mo mamaya dyan si Sisi Koy Marivic Family TV. Ayan, sis Marivic Ubian, nandito ako sa tingin-tingin sa mga furniture. Ang taas ng building. Ayan, may ads pa sis Marivic Ubian. Playing ka na sis Marivic, pang 37 tamsak ako. Ayan, sis Marivic. Tamsakan ko na. Dan playing na rin tayo dito. Ayan, kanino ba yan? Kay Ma'am Buwangera, Dan Pulwats ka naman Buwangera, mag-comment ka, may Lexus TV, mag-comment ka para makita ni Saan ba yung pinluwats mo? Ayan Ito. Ayan. Tapos lagyan mo siya ng tayo nakatamsak dito. Kaya nga. Na-late ka. Ayan, magko-comment na ako, Sisi Koy Marivic, para kasi kinukuha agad ni Lolo pag natapos yung kaya ginagawa ko, naka-play pa lang, nagko-comment na ako, nagtatamsak na ako. Kasi pag natapos na siya, agad-agad nihila, nawawala, hindi ako nakapag-comment. Parino Channel, note po, thank you from Kalikasan. Ayan. Ayan, may ads ka pa, Sis Marivic Ubian. Sir Parino, still playing your video, Sir Parino. Ayan, pangalawang na short video tayo rin kay Kubian Official. Sis Eds, mega love shoutout. Thank you for coming. Sis Gardening Journey with Eds. Hanap tayo ng panibagong play. Si Gardening Journey with Eds. Marivic Family TV, ano mo doon i-play. Sir J. Jack, thank you for coming, Sir J. Jack. Ayan, sis Marivic, tapos na yung ads mo. Ayan, starting play na yung video mo, sis Marivic Ubian. Ito. Ano mo to? Ayan, still playing, Sir Parino. Subscribe ka. Ayan, Sir J. Jack, I'm going to your house, Sir J. Jack, our adventure. Hindi pala, MHD lang pala. Ayan, Marivic Kubian Vlog. Nag-ano na ako ng banana sa'yo. Nag-subscribe ako. One banana. Pumunta tayo. Sino yung piplay ka mo? Ano ba to? Si Batang Rabas. Si Batang Rabas, ano daw? Bakit Batang Rabas? Ayan. Marivic Ubian. Marivic Kubian.
Sino ba ipi-play dito ka mo? Si ano? Ayan, bago lang ba yung channel mo, Batang Rabas? Marivic. Tambay lang ako, sis. Ayan, pero mute. Salamat, sis. Ayan. Bigyan natin ng jacket si Batang Rabas. Ayan, Batang Rabas, may jacket ka na. Playan mo nga ulit dyan si Mona Lisa. Ninang Grande. Mona Lisa. Ayan. Mona Lisa, going to the channel. Ayan, Sir J. Jack. I'm going to your house, Sir J. Jack. Si Sir J. Jack na yung pupuntahan ko dito. Napunta ako dito kay Batang Rabas. Ba't ba napunta ako dito? Ayan, may ads pa. Ayan, Kuya Ped. Salamat, Kuya Ped. Sir J. Jack. Nasaan na si Sir J. Jack yung link? Ayun. Oh, 21 milyones. Thank you so much. Ayan, Sir J. Jack. I'm here in your house, Sir J. Jack. Ayan, playing your video, Sir J. Jack. Okay, pang 18 thumbs up, Sir J. Jack. Si Spelly, salamat si Spelly. Ayan, si Spelly, puntahan ko ulit mo yung galing na ako sa bahay mo kanina. Ayan, play kita ulit mamaya ng isa si Spelly. Uy, Ma'am TV in Japan. Mega love shoutout. Thank you for coming, Ma'am TV in Japan. Thank you so much. Ayan, Sir J. Jack still playing. Sir Parino still playing, Sir Parino. Okay, Sis Marvi Cubian still playing, Sis Marvi Cubian. Ako nakakapag-react. Marami ka din na lista dyan. Ayan, lista mo dyan si Ma'am TV in Japan. Ayan, nakalista na. Si J-Jack, nakalista na. Ayan. Jipangdan. Jipangdan. Si Kalikasan. Ang kalikasan, meron na yan. Ayan guys, sa mga hindi pa nakakapag-thumbs up kay Ma'am Kalikasan, pakunik naman. Ayan. Si Munis, pagkatapos yan, nag-play ba dyan? Ayan, nagbaba ng bahay si Ma'am Kalikasan guys. Ay, si Ma'am TV in Japan. Okay. Wala problema doon kay Madam Eunice. At mamaya mo yung puntahan. Mona Lisa, playing ka ulit sis Mona Lisa. Sir J-Jack, still playing. Naghihigab na naman ako. May 1%? Oh, hindi naman nata nag-charge eh. Robot yan. Ayan, Sir Parino. Dan Pool, watch your video, Sir Parino. Ayan. Thank you so much, Sir Parino. Pang 59 thumbs up, Sir Parino. Ayan, play mo na yan sa TV. TV sa Japan. Ayan, full pack Parino from MHD Adventure. Okay, Ma'am Kalikasan, I'm going to your link again. Ma'am Kalikasan, ayan, Gen Mix, ano ba to? Gen Mix Vlog, ayan. Hi Gen, mega love shoutout Gen. Thank you for coming Gen, ayan. Bigyan natin ng jacket si Gen, wait lang. Ayan Gen, may jacket ka na. My friend Japan, connect your video. Greet from Indonesia. Ayan, from Sir J. Jack. Okay, nandyan pa ba si Ma'am Kalikasan? Nandyan pa po ba, Ma'am Kalikasan? Ayaw na mag-ano dito. Ayan, Marhay na Banggi Manay Host. Ayan, oh, Bicol din ito. Panigurado. Ayan, taga saan si Gen? Ako, Tagaligaw Albay, Jen. Ikaw, harang, Manay Mirna, Bicolana. Yan, Bicolana rin yan si Manay Mirna. Jen, taga saan si Jen? 20 million in the house, 21 na. Wow, thank you so. Ayan, Sir J. Jack, still play. Ay, Dan Pool, what, Sir J. Jack? Ayan, thank you so much, Sir J. Jack. Okay, I'm here in your house, ma'am. Tawag dito, Ma'am TV in Japan. I'm going to your link, Ma'am TV in Japan.
Katanduanes po, agoy. Kababayan mo pa yung bayaw ko. Ano, tawag dito. Tawag din eh. Jen, kababayan mo yung bayaw ko, taga Katanduanes. Uy, ang haba ng video ni Ma'am, ano. Ayan, dito tayo sa ano. Ayan, Ma'am TV in Japan, playing your video. Ma'am TV in Japan. 366 like. Ayan, Arado Pamor, Manay Merna. Ayan, 24 milyones, salamat. Thank you so much. Ayan, Batang Rabas. Taga saan ka po, host? Taga Bicol ako, pero dito ako na nakatira sa Bulacan ngayon. Ayan, 24 milyones. Maraming salamat Batang Rabas. dyan. At saka si Jen, nilista mo dyan. Si Jen, Mix Vlog. Ay, wow, shout out. Mga Bicolana. Ayan, Bicolana rin yan, si Manay Merna. Ayan, nandyan. Ayan, si Kuy Loving Sky, salamat sa iyo dyan. Ayan, Ma'am Kalikasan, nandito ako ulit sa iyo. Ayaw, bakit ba? Bakit ba? Ayaw magpindot. Ito, Dan Pulwats na pala. Sino ba yung naka-play natin dito? Para magamit natin. Si Sis Marivic Cubian. Ayan, Sis Marivic Cubian. Dan Pulwats ka na, Sisi Koy. Ayan. Okay, panibagong ano tayo? Panibagong play tayo, guys. Ayan, sino pa ba hindi? Si Kuy Loving Sky, na play mo na to? Meron na yan. Ha? Tama. Yung Marivic Family TV, na play mo na? Ha? Marivic Family TV. Na play mo na? Iba pa yung Kubyan. Magkaiba yan. Magkapangalan lang sila. Hindi pa. O, ilista mo dyan si Kuy Marivic. Iniwanan mo si Kuy Marivic, yan ang laging bati ng bati sa'yo. Sisi Koy, iniwanan ka. Ma'am China Heart, mega love shoutout, Ma'am China Heart. Thank you for coming. Play mo Ayan, yan. Arado Pamor, mga manay. Ayan, si Gino Escapi. Ayan, ano naman po tayo si Gino. Gino Escapi. Hindi nagbababa ng bahay si Gino Escapi. Gino Escabarte. Bigyan natin ng jacket, okay? Si spell ito. Si Agatha. Ay, wait lang. Ayan, si Spelly. May ano na yan. May jacket na si Spelly. Okay, mag-play ka dyan sa isa. Ayan, Jen. Nandito ako sa'yo, Jen. Ayan, dito muna ako, Jen, sa 2 weeks ago. 3 minutes and 57 seconds. Sa naisahan na naman ni Borloloy, si Bear Max. Si Bear Max. Ayan. Jen, naka-play ka na dito, Jen. Ayan, +1 banana ka, Jen. Dikit ko na, abang naka-play ka pa. Plus thumbs up sa'yo. At magko-comment na rin ako, Jen, habang naka-play ka pa. Para matapos man mamaya, ilahin man ni Lolo, naka-comment na ako, nakadikit na rin ako sa'yo, at nakapag-thumbs up na rin. O, diba? Ganun lang yun. Dito naman tayo kay Farmers. Batang Rabas. Ayan, Ma'am TV in Japan, still playing your video kay Batangas ba? Napunta mo na? Ayan, Batang Rabas. Batang Rabas. Binigyan na kita ng banana. Ayan, +1 dikit din sa'yo, Batang Rabas. Okay, naka-play na rin yung video mo, Batang Rabas. Ayan, thank you, host. You're welcome, Sir MHD. Talong. Taga-sabay ka, Batang Rabas. Bicol ka din ba? Ayan, Jen, still playing ka. Sa'yo ba yan, Gino? Escabarte? Sa'yo ba itong Batang Rabas na to? Dan Pulwats na po tayo. Ayan, Ma'am TV in Japan. Dan Paul, watch your video, Ma'am TV in Japan. Thumbs up na 6 to 300. Ayan, Dan, Ma'am TV in Japan. Okay, sino ngayon naka-play natin dito? Ayan, si Batang Rabas. Ay, hindi ba? Ayan. Ba't sa akin po, nakikisa akin ka, Gino, hindi naman pala sa'yo. Sabi mo, tinanong ko kung kanino yung si Batang, kung taga Bicol ka, Batang, ikaw talaga. Dan playing Parino from channel from Kalikasan Vlog 1. MHD official. Na-play ko na yan eh. Ha? Pinlay ko na siya kanina, di ba? Di-play mo ulit. Titingnan mo dun sa ano mo. Wala dito eh.
Ayun, ML Adventure. Ayun na, seconds lang naman to eh. Di play mo na nga. Baba pa po kayo ng mga Si bahay-bahay Sir nyo. Mikael, di mo pa napupuntahan dyan. Si Munis, hindi pa. I-play mo yung mga nandyan. Sabi mo, mamaya na si Munis. At di naman naalis yun. O, sige, pagkatapos nito kay ano, MHT Adventure, puntahan natin si Sir Mikael. O yan, done full watch na tayo, oh. Idol. Punta naman tayo kay Juan. Sir Mikael. Ako nga sis, inaantok sa saan ba- pagplancha. dito ba Oo yun, nga dito? sis. Oo nga Ate Myrna. Ako basta naupo na ako dito. Ayan. Shoti, Sir Lexus, Sisikoy. Ayan. Sisikoy Summer Mix. Mega love shoutout sa iyo dyan. Ano nangyari? Ba't napunta dito? Oops. Paano ba ano yung shortcut kung saan pupunta? Gino, ibaba mo yung main channel mo, Gino. Hoy. Shortcutting ko. Ano yung saan pipindutin? Guto channel. Pinutin mo yung pangalan niya. Wala nga, hindi ko makita. Sino ba pupuntahan mo? Si Sir Mikael nga. I-ano mo na lang. I-go to channel mo. Ay, ano mo na lang. Oh, parang dan full watch na tayo dito. Isa. Ayan o. Isa-search mo na lang pag di mo makita o. Oh, may bagong pasok. Sino yung bagong pasok? Tingnan mo nga. Oh, dito na tayo. Tamsakdan po. Ayan. Si Aviation ba to? Aviation, alin ang- Traveler. Ay, nadikitan ko to kay Sis Astrid kanina. Ayan. Alin pindutin ko rito? Ayan, may jacket ka na, sis. Ha? Alin pindutin ko yung ano niya? Videos. Ayan, Sisikoy Summer Mix. Papunta na ako sa'yo, Sisikoy Summer Mix. Ito, mukbang lechon. Manok. Ito. Manay Myrna, pupuntahan ko yung bahay mo, Manay Myrna, ha? Ka-birthday ko pa, 12:22. Si Summer Busy pa Araro, ayan. 12 minutes and 22 seconds. Ayan. Sir Mikael, playing tayo. Oh. Nag-duty na si Sir ni Kailang paalam kanina. Basta i-play mo siya, mag-comment ka dyan mamaya. Makita na lang niya yan. Duty na sa... Naka-duty na siya. Sa pipigiging isang barangay police. Nagpaalam na siya kanina. Dan full watch na rin tayo dito kay Manilisa. Ano yun to? Aviation Traveler? Aviation Traveler. Bigyan natin yung go-to channel tayo dito. Yan, i-play mo na yan bagong pasok. Aviation Traveler. O yan, video natin. Ayan, Jen. Dan full watch ka na, Jen. Ayan, naka-comment na ako kanina, Jen. Ayan. Naka-comment, minutes. nakatamsak na rin ako kanina. O, ba't live stream to? Nakalagay dito. Ilang minute ba yan? Tingnan mo. Pag 5 minutes lang pwede. Pero pagka 3 oras yan, aba, Diyos ko po, mas matagal pa yan sa live natin. Tingnan mo rin na mo to. Ayan o, okay lang yan. Yan na, 5 i-play mo. minutes nga. Okay na yan. Ayan, thank you so much for your support. Ayan. Aviation, ayan, playing your, ano. Aviation. Oh, lilipad na tayo. Aviation. Ayan, si Sisikoy Maribig Family TV. Hindi mo pa siya na-play dyan. Lagot ka. Yari ka kay Sisikoy Maribig. Ayan, Sisikoy Summer Mix. Nandito ako, Sisikoy, sa latest upload mo, Sisikoy. Sa Meatballs. Ayan, Sisikoy Summer. Ayan, naka-play ka na, Sisikoy. Wala pa akong tamsak dito. Ayan, guys. Connect to each other, guys. Ayan, may ads ka pa, Sisikoy Summer. Tatawa ng katuloy ni Sisikoy Loving Sky. Happy to see you again. Okay, Gino. Ayaw mo naman magbaba ng bahay, Gino. Ayan, puntahan ko na dito. Sino ngayon hindi pa natin napuntahan dyan? Si Munis ba? Munis. Yan. Ito natin. Ay, ang dami na ito. Oh. Isang puno na sa kwan. Okay.
Puro ano to, puro rewatch na lang to eh. 7 minutes, dito tayo sa 7 minutes niya. Ayan, nakapin pala si Aviation, no? Naka-live ba siya? Hindi naman, di ba? Hindi. Live lang niya yung pinlay mo. Tingnan mo nga kung may live siya. Naka-live siya. Hindi naman, di ba? Gino, magbaba ka ng bahay mo, Gino. 5 minutes lang, ah. Ano, ah. Kaya mo nakalagay live, eh. Parang nagpunta ka na sa live ko, Kabayan Bicolana, Batang Rabas. Parang, hindi ko rin matandaan. Saan ka ba sa Bicol, ano, Batang Rabas? Baka magkababayan tayong dalawa. Ayan, thank you Summer Mix from Aviation Traveler. Ayan. Saan ka po sa Bicol? Ayan. Ano ko, Albay? Batang Rabas. Sisikoy Summer Mix. Ayan, full watch ka na, Sisikoy Summer Mix. Sino yung piplay ko? Si Ma'am ano ba? Ano pangalan? Ang palalan ng aking ipi-play. Maribig Family TV, hindi pa siya naka-play. Sige, may malaki pa to eh. Uy, Sarok TV, Silago. Alis naman si Sarok TV, Sarok Silago. Hindi pa TV. yan, kapapasok pa lang. Sisikoy Summer Mix, Dan full watch ka na, Sisikoy. Ayan, magandang gabi lang po. Ayan. Magandang gabi rin sa'yo, Aviation Traveler. Ayan, paano po magbaba ng bahay? Gino, punta ka doon sa video mo. And then, i-click mo yon, pindutin mo yung may makikita ka doon, share. Pindutin mo, i-click mo yon. Tapos pag na-click mo, makikita mo doon, tawag dito, pindutin mo yung, ano ayun? Link. Yung link. Hindi. Pindutin, pe. Ito, oh. Tuturo ko sa'yo, Gino. Harang ulit ho. Salamat, Ma'am Kalikasan. Hindi kaya nagbababa si Gino, siguro hindi nga niya alam. Ito, Gino, papakita ko sa'yo, ha. Ito yung bahay mo, hindi ba, Gino? Ayan, punta ka sa video. Ayan, ganyan. I-click mo tong video mo, Gino. Makinig ka, Gino. Nakikinig ka ba? Ayan, pindutin mo tong si share. Ayan, makikita mo, di ba? And then, pindutin mo si copy link. Ayan, ganyan. Di na-copy link mo na siya. Ngayon, balik ka ngayon dito sa live ko. Tapos, i-press mo siya dyan sa comment section, Gino. Okay na, alam mo na, Gino. Tapos, pag na-press mo dyan sa comment section, pindutin mo lang yung, yung copy-paste. Okay, Paste. papasok na yon. May bagong pumasok, Lexus. Tingnan mo kung sino. Sino yan? Si Electronics Page. Electronic Page. Okay. Siya yan. Si ano? Sino yan? Ano ba to? Totoo ba itong nakikita ko? Gino, sa'yo ba yan? Po, hanya lang oh, yan. Si ano? Si Eric Tronics ba to? Sa'yo ba to, Gino? Aviation, dan full watch na tayo dito. Ay, hindi sa kanya. Natamsa ka na Bigyan rin natin ng jacket. Nasaan na ba yan? So, dito naman tayo sa iba. Nalilito ako dito kay Gino eh. Si Ma'am Marivic. Pag nag-click ako ng link, mukha ni Gino ang lumalabas. Marivic TV. Ano ba yun? Agoy. Ayan, sis Marivic Ubian. Salamat, Sisikoy. Marivic Family TV. Hanapin natin Ayan, si kalikasan, Marivic. mega love shoutout from Summer Mix. Ayan, Sisikoy Summer Mix. Daan ako sa'yo, Sisikoy Summer Mix sa latest video mo. Search natin. Okay. Marivic. Another play ako sa'yo, Sisikoy Summer. Saan? Marivic. You're welcome, Eric Tronic. Ayan, puntahan kita, Eric. Family. Diyan ka lang muna. Okay, still playing si Madam Eunice. Nakapag-comment na rin ako. Ayan. Ayan, Madam Marivic Family TV. Andyan ako sa bahay mo ngayon, oh. Pamerienda ka na. Dito muna tayo sa shorts video mo. Nag-automatic naman to ng gano'n. Ito, oh, shorts video. Meron ka palang alagang kwan.
mga black na baboy. Ayan, nandyan ka pa ba, Eric? Hmm. Punta ako sa bahay mo, Eric. Tronic Native, ba ayan, yon? oh. Eric. Tama ba? Eric Tronics PH. Ayan. Native baboy. Oh, ang daming kulig, oh. Masarap ang karne niyan. Eric, nandito ako sa iyo. Nandyan ka pa ba, Eric? Ayun, tapos na. Isa pa. Pili pa tayo ng isa. Eric, nandyan ka pa? Ayan, oh. Dito naman tayo sa blue and white jelly ni Madam Provinciana. Low battery. 2863. Hindi ba yan, Madam, yung nakakakuryente? Jelly na yan. Okay, nandito ako sa wow, two friends supporting from Philippines.good. Ayan. Okay, 8 minutes and 29 seconds. Eric Tronics, ayan, playing ka na. Ayan, Aviation Traveler, thank you so much. The widest Lego. Aviation. Thank you for coming. Ayan, Madam Eunice. Dan Pulwats ka na, Madam Eunice. Ayan, The thank you widest so Lego much, tayo. Madam Eunice. Marivic Family TV. Oh, ang daming Lego dito. Ganyung parang park. Oh. Galing ng Ay, Channel! May kalab shoutout, Ay, Channel! iChannel. Ilista natin si iChannel. iChannel Multimedia. Okay, Eric. Naka-play ka na, Eric, ha? Sa iyong 8 minutes and 28 seconds, Eric. Basta host, dito lang ako. Salamat sa iyong channel, ha? Salamat. Ito, cactus to. Ayan, oh. Ganda ng cactus, oh. Oh. Parang may, may something. Oh. Cactus. Ayaw Looking for something different. Okay. Play pa tayo ng isa pa. Bata siguro to si Gino. Gino, ilang taon ka na? Bata lang siguro to kasi hindi niya alam na Ayan, si Sarok TV, nalista mo ba dyan? Di pa siya na-playhan, si Sarok TV. Meron ba? Ewan ko sa'yo. Ayun, sila go. Di pa siya na-play. Ayan, matagal pa si... Ayan, si Sikoy, si Sikoy Summer Mix. Nandito ako, si Sikoy sa... Pila ko ng mahaba-haba na video. Videos. Dito parang hindi pa na-play to kay ma'am na to. Dito tayo, ma'am, sa Wetland Park, Hong Kong. Yan, Ma'am Marivic TV, I am playing on your video. Yan, tatamsakan ko na rin muna. Ayan, si Sikoy Summer, dito ako sa gawing baba naman. Naganap ako, hindi ko pa na-play si Sikoy. Ayan, shout out to my channel member. Thank you for your, hindi ko alam yung karugtong si Sikoy. Ayan, pang 48 tamsak ako dito si Sikoy Summer Mix. Mag-comment na ako. Sarok TV, malapit ka ng, si Sir Nicael mukhang nagmukbang na naman eh. Ayan, thanks daw Sir Lexus from Marivic Family TV. Kaya hindi... Ma'am Marivic, musta? hindi Sabi ni pumapayat itong si Sir iChannel. Ma'am, good evening po. Nag-aaral na ako mag-upload. Sabi ni Sir Nical kanina, oh, sino to? Sabi ko, asawa po ni Bicolana Vlog. Binigyan ako ng jacket. Kuya Ped, salamat. Putang kita ulit, Kuya Ped, pagkatapos nito, Kuya Ped. Kasi nandyan ka, naka-stay ka dyan. Yung mga naka-stay dyan, ayan, kahit 3 play sa kanila, pwede natin gawin kasi naka-stay sila dyan. Naka-duty na si Nicael Sir Lexus, salamat sa pag-play. Naka-duty na nga siya, nagpaalam na kanina siya, si Sikoy. Yan, Sis Marivic, salamat sa iyo, si Sikoy Marivic Family TV, si Sikoy Marivic Cubian. Ayan, salamat sa inyong dalawa dyan. Sir Nicael, Dan Pulwats na tayo sa iyong kwan. Ayan, si Sikoy Gardening Journey, wala pa dyan, di pa nakalista sa iyo, no?
Ayan, si Sikoy Summer Mix. Ayan, doon full watch na kasi maiikli lang yung video mo si Sikoy Summer. Si Sarok TV Okay. muna tayo. Sarok TV, I am going to your channel, ha? Ayan. Where are Mag-play you? ako dito ulit si Sikoy sa iyo. Ano, kasi mga 1 minute, ano lang, mga 1 minute and 30 seconds lang. Ayan, mag-thumbs up na ulit ako, si Sikoy. Sarok TV. Oh, Summer Mix Vlog. Ito na naka-play na sa akin si Sikoy Summer Mix. Hindi, si Sarok ang Ayan, dito ako si Sikoy sa pork. Ayan. Soup in chicken liver. Ayan. Si Sikoy naka-play ka na ulit. Ayan, tinamsakan ko na. Tsaka nag-comment na ako para pag di ko man mapansin yung ano. Ayan, si Ma'am China Heart. Di pa nakalista dyan. Di pa natin napuntahan yan si Ma'am China. Sandali, nahanap ko nga si Sarok. Ang hina nitong ano, napakabagal nitong sekretary ko. Sarok, nasaan ka? Nagpasarok-sarok ka na. Baka bukas Eto. mag-record ako. Mahabang video si Sikoy. O, medyo habaan mo si Sikoy Summer Mix. Sayang yung ano. Ma'am China Heart, mega love shoutout from Summer Mix. Ayan. Ma'am Eds, punta na kita dito, Ma'am Eds. Oo, sayang yung ano si Sikoy. Ayan na si Sarok nag-comment. Si Sarok. Medyo mahaba-haba yung mga ano yan. Dito tayo Ayan, sa, ano. sayang WH at revenue. Kaya nga si Sikoy Eds. Dito tayo sa Magtanim ID Biro, Sarok TV. Dapat Ayan, 5 minutes pataas man lang si Sikoy Summer Mix. O ayan, tingnan mo to. Dan full watch na uli si Sikoy. O, pang tatlong play, ay pang ano ko sa'yo, pang 4 na play. Puro 1 minute and 30 seconds lang si Sikoy. Maribig TV. Ayan, dito na ako sa'yo, Ma'am Eds. Ako na. Jenjen Vlog. Dan na yan, di ba? Hindi pa yata. Tapos na ako nag-play sa kanya. Binigyan ko pa nga ng 1 banana yan. Dito naman tayo. Ayan, Ma'am Eds. Dito na ako sa'yo, Ma'am Eds. Papunta na ako sa iyong Monson. Si Ed Bons? Si Ma'am Eds. Electronic PH. Naman na. Ayan, o, naka-play, oh. Hindi ko Ano? nga alam kung nandyan pa siya. Naka-play. Naka-play siya. Si Channel Multimedia. Hindi pa. Hindi pa. Sino yung isang pumasok? Hindi pa natin na-play yan. Si Ma'am Eds kanina pa yan, di mo yun nilista. Eds. Saka si Ma'am China Heart, wala pa dyan. Hindi pa natin na-play si Ma'am China Heart. China. Si Ma'am China Heart. Ayan. Play natin yan. Sama si Lisa. Ayan, dito ako sa 10 minutes. Tinakuto ko na-play ko na to Gardening dito. Journey. Oo. Ayan. Dito ako, Ma'am Ed, sa Have You Find Your Missing Dog. Missing Dog. Ayan, Ma'am Eds. Ayan, playing ka na, Ma'am Eds. Wala pa akong thumbs up dyan. Ibig sabihin, hindi pa ako nakapag-watch. Pang 27 thumbs up, Ma'am Eds. Totoo naman. Ito yung- Magtanim ID Biro. Ito yung taga dyan siya sa Tarlac. Tama ba yun? Tarlac, Pampanga. Salamat, Ma'am Ed, sabi ni Sisi Koy Summer Masakit Mix. sa likod. Ayan, nawala na ata si Eric. Eric, nandyan ka pa ba, Eric? Eric, are you still there, Eric? Ayan, Ma'am Eds, kumuha na ako ng secretary kasi kagabi na pagtatawanan ako ni Ma'am Eds, nagkakandalito-lito na ako eh. Hindi ko na alam kung ano yung unahin ko eh. Hindi pa yun ganong ano kagabi eh. Hindi ganong siyang maraming tao kagabi. Buti na lang kasi ako lang mag-isa. Gino, ilang taon ka na? Palagay ko to si Gino, bata lang ito. Gino, ilang taon ka na? Kasi ano, parang di niya alam yung ginagawa. Sabi ko magbaba ng link. Tawa lang ng tawa. Gino, ilang taon ka na ba, Gino? Paano ko bibisitahin yung bahay mo, Gino? Kung ano, main channel mo ba yun, Gino? O, kita sabi ko na't bata eh. 10 taon pa lang. Bistag TV, maraming salamat, mega love shoutout, Bistag TV. Thank you for coming. Kaya pala, bata lang si Gino, 10 years old pa lang. YouTuber na. Ayan, ano mo nga si Bistag TV Ano dyan. yan, Madam Maribik TV? Arwana? Mga alaga mo, Arwana? Tapos tawa pa ng tawa si Gino. Okay, Eric Tronic, PH, ayan pang 96 thumbs, saka ko sa'yo. Plus 1 dikit sa'yo, Eric, kahit wala ka na, Eric, kahit iniwan mo ko, Eric, sa Eri. Eric, ayan, pinlay ko pa rin, pinulwats ko pa rin yung video mo, Eric. Ayan. Bistag. Ayun, And then, binigyan pa kita ng 1 banana, Eric. Bagong baso ba yan si Bistag? Ayan. Eric, bakit ganon? Iniwan mo ako sa Eri.
Bistag TV. Nagpi-play pa ako ng video mo, Eric. Bigla ka na lang nawala at naglaho na parang bula, Eric. Ayan, lagi akong nanonood sa iyo. Ayan, bigyan na nga kita ng jacket, ano? Tawag dito, Gino. Ako'y nakukonsensya na sa iyo na nakahubo ka dyan. Alam ko naman lagi ka nanonood sa akin, kaya ayan, binigyan na kita ng jacket, Gino. Ayan, Sis Eds, still playing ka, Sis Eds. Si Ma'am Maribik. Oh. Yan, Sis Marvic, malapit ka nang magpulwat, Sis Marvic. Sa Arwana. Ayan, nagbaba si, ano, ayan, ano na natin, si Service Tag. Ayan. Okay, bye-bye, sabi ni Maribik. Gabriel Gonzalez, may galab shoutout, Gabriel. Okay, dan pulwats na si Eric. Eric, pulwats ka na, Eric. Ayan, dan like and share. Thank you so much, Gabriel Gonzalez. Thank you. Isa pa nga tayo kay ano? Kay Ma'am Sino ba yan? Family. Family TV ba to? Ma'am Maribik, Family TV. Ayan, meron pang Pacquiao. Meron pa tayong ano. Paads, Paharang. Ilocano Besties. Woo! Ayan, nagluludeng. Anong jacket? Maloko to si, Moderator. Ayan, service tag. Nandyan pa po ba kayo, service tag? Maloko tato si Gino. Gino, awan sa'yo. Maluloka ako sa'yo, Gino. Gino. Masisiraan ako ng bait sa'yo, Gino. Taga Mindanao pali si service tag. Ayan, service tag. Tatay Islaw, may kalab shoutout, Tatay Islaw. Nandyan po pala kay Tatay Islaw. Ayan, magandang gabi kay Tatay Islaw. Kaislaw. Ayan, service tag, nandito ako sa iyong binaba, service tag. Ayan, 10 minutes, service tag. Sa Redmi Note 13 5G unboxing. Wow, ganda ng mobile. Pwede pang vlog. Ayan, service tag, playing ka na. Silip lang ako, host. Maraming salamat, Tatay Islaw. Para yung ano natin yan. Lista mo si Tatay Islaw dyan. Para yung sa isang CP natin, Redmi. Ayan, si Sis Gardening nakalistin na sa'yo, pero naka-play na sa akin. Gardening Journey. Oo, si Tatay Islaw, lista mo dyan. Pang 35 thumbs lang. Sheena Heart, wala pa. Hindi mo nilista? Ito, hindi pa na-play. Si Tatay Islaw, nilista mo na. Na-play na ba to? Nilista mo na si Tatay Islaw. Ito, nakalista na. Ayan, maraming salamat, Tay Islaw. Puntahan ko na lang yung bahay mo, Tay Islaw, ha? Ayan, Service Tag TV. Ayan, naka-play ka na Service Tag TV. Ayan. 77 thumbs up. Pang 78 ako, Service Tag. Ayan, thumbsakan ko na. And then, magko-comment na ako, Service Tag, para ilahin mo ni Lolo is tapos na akong mag-comment. Ayan, sa Rock TV, malapit na, makakatayo ka na sa pagtatanim mo. Ayan, malapit ka na makatayo. Makakatapos na yung video mo. Okay, ayan, Service Tag, playing ka. Dan Harang Host, ayan, maraming salamat, Tatay Islaw. Pupuntahan ko na lang yung bahay mo, Tatay Islaw, ha. Ayan, Sis Eds, still playing ka, Sis Eds. Ayan, ang content naman ito ni Sisi Kuy Eds, puro ano naman siya, puro pag ano ng halaman. Alright, thanks for watching. Uy, Kakubo Maker, mega love shoutout, Kakubo. Ayan, thumbs up dan, idol. Salamat sa iyo dyan, Kakubo Maker. Kakubo Maker. Nagagawa kasi siya ng mga kubo, kaya ang ano niya pinangalan niya sa channel niya. Oh. Ayan, mega love shoutout sa Mr. Mohos. Ayan. Salamat po, Tatay Islaw. Sheena Heart. Ayan, mega love shoutout daw sa iyo, sabi ni Tatay Islaw. Ay, shoutout po tayo dyan. Si, pupuntahan ko, ha? Si Tatay Islaw yan. iChallenge Multimedia. Nasaan na si iChallenge?
I-channel o i-challenge? Baka i-channel. iChannel. iChannel, where are you? Punta mo na muna kung sino yung nandyan kasi mahirapan kang hanapin yun. Mamaya na lang. Di, Jack si, na babalik ano. yan. Oy, holograph! Andiyan ka na. Si Tata Islaw, unahin mo na si Tata Islaw. Asan si Tata Islaw? Ka-Islaw Vlog. Ayan. I am going to your channel. Sino ba yung naka-play sa kabila? Si Smurvy? Ayan. Ayan, may ads ka. Service tag, haba ng ads mo. Hanggang ngayon, may ads ka pa din. Happy 69th birthday! Ayan, oh, may ads ka pa rin. Service tag. Sana all ang haba ng ads. Happy Gino, 69th ba't birthday. batuan-tuwa ka, Gino? Sino pinagtatawanan mo, Gino? Pinagtatawanan mo ba ako, Gino? Ayan, Tay Isla, playing ka na, Tay. Ang ganda nung ano ni tatay Yung intro Ayun, si Manay Myrna. Hindi pa yata nakalista dyan. Hindi pa yan na-play si Manay Myrna. Manay Myrna Vlogs. Yariin tayo niyan. Pagka ganyan tiga ngayon yan, mainit ang ulo niyan. Matagal ng tigang na naman yan. Mag-isang taon ng tigang yan. Tamsakan ko na to si Kaislaw. Ayan. 234. Arado pa nga ni. Naku, patay tayo dyan. Manay Myrna, magala ka na lang. Iwanan mo na yan. Ayan Ma'am Marvic TV, malapit ka na rin matapos ulit dito sa pangalawang play yata ito. Yan, dahil full watch na nga ata. Yan, may ads na. May ads, may ads pa. Huwag mo na pakita yung ads. Skip. Huwag mo i-skip. Huwag mo lang ipapakita Binasa ko lang naman. Akala ko i-skip mo, lagot ka kay Lolo. So, yan. Huwag ka mag-skip ng ads dahil lalo na yung mga monetize na. Yan lang ang buhay ng mga monetize na. Aray ko. Balik tayo kay hanap tayo ng ibang mabaplay. Si Kakubo Maker. Kakubo Maker. Summer Mix, Shouty from Bistag. Ayan. May kalab shoutout, Ma'am Summer, gwapa ng Bohol. Sabi ni Tatay Islaw. Naku po, Agoy, ang haba ng ads mo, service tag, mas mahaba pa dun sa video mo. Hanggang ngayon meron pa rin, no? Saan yung channel natin? Ba't nawala? Malay ko dyan sa'yo. So, doon ka magpunta sa Sa search. Ayan, ang haba ng ads mo, service tag. Sino yung... Matutulog na po ako. Bye-bye, Gino. Salamat, Gino. Ayan, Gino. Mag-aral ka Gino. Mag-aral ka makipagdikitan, Gino. Sino ba gumawa ng channel mo, Gino? Tay Islaw, may galab shoutout po. Ayan, Kakubo Maker. Kaislaw. Wow, Bistag sabi niya, TV. skip mo na yung ads pag mahaba. Okay lang yun, Sir Bistag. Sayang naman yun pag in-skip mo. Naka-play pala si Shaq. Ayan. Sir Gino, Ayan, ako lang po. Ikaw lang. Ikaw lang ba ang gumawa? Wow. Sige, pupuntahan ko yung bahay mo, Gino. Bibigyan kita ng subscriber, Gino. Mabait ka naman sa akin, Gino eh. Kahit 10 years old ka pa lang, may channel ka na, Gino. Yan, pupuntahan kita dito. Malapit na matapos tong isang cellphone, Gino. Ba't hindi mo pinlay yung kay Kakubo Maker? Hindi. Nakabitin lang. Agoy. Di tayo mayari niyan. Wala pang kawayan. Need natin mabait. Ayan, thank you. Sabi ni Gino, ang saya-saya ko. Ayan, ako natapos din sa wakas. Service tag yung iyong ads. Naku, Agoy, sus Mario. Ayan, Marionis, Kakubo. Ginoo. Dito tayo Ako, host, mabait naman kubo po. mo. Ayuda din. Ayan, siyempre bibigyan Tatay Islaw, wala pong problema doon, Tatay Islaw. 1 minute and 35 seconds. Malit na bahay, kubo sa road. Mabait rin ako, host. Ayan o, lalaki na ang bahay mo, service tag si Gino kasi kukunti ang bahay ni Gino. Ito, malaki na rin ng bahay ito. 1.6 na. Kanino yan? Si Kakubo Maker. Magko-comment ka ha dun sa mga pinubyo mo para makita. Hindi, wala man sila dyan, makikita nila yan na Ayan, tansak na ako. Tsaka isang banana. Tapos lalagyan mo Bicolana sa dulo kasi, yan, ninja yan. Siyempre, hindi nila kilala yan.
para alam nila pag mayroong nakalagay Bicolana sa dulo, alam nila yon sa akin. Ayan, Ma'am Eds, full watch ka na, Ma'am Eds. Sa iyong ilang minute na yun, Ma'am Eds? Ayan, 10 minutes and 32 seconds. Ayan, yan ang masarap-sarap i-play. Nakapag-comment na rin ako yata dito. Wala pa ba? Wala pa yata. Ayan. Okay, Gino. Nandito ako sa iyo, Gino. Puntahan kita, Gino. Dandikit, All Bell, Share, Kakubo Maker, ayan, with Bakas. Ayan, gusto ko po maka 500 subscriber kahit 1K. Okay, makipagdikitan, mag-aral ka makipagdikitan, Gino. Ayan, puntahan ko yung bahay mo, Gino. Ayun, bata nga siya, o, tingnan mo. Ay, naku, Gino. Gino, nandito ako sa video mo, Gino. Ano ba nilalaman itong video mo, Gino? Bakit madilim? Gino. Bakit walang laman itong video mo, Gino? Ate Myrna Grande, salamat po. Gino, bakit walang laman yung video mo? Ayan, oh, tingnan mo, Gino, oh, ang dilim. Ba't hindi mo nilagyan ng ano? Baka bigla may lumabas dyan, matakot ka. Pang horror pala yan. Mamaya, Gino, ano pala to? Horror pala naman. Ito, nabitawan ko pa yung cellphone ko, Gino, dito. Sabihin mo na kung ano nilalaman ito madilim na to, Gino. Ayan, may galap shoutout na Myrna Grande. Ayan, i-play mo na dyan si Tata Islam. Nakabakante yung isa, oh. Ay, tapos na ba si Tata Islam? Na-play mo na? Paano nangyari dito? Ugutin mo muna to para hindi na nga nabubuhay. Ayan, Gino, natapos yung ano, oh, walang tao. Baka may mumo dito. Oh, ayan. Mag-play ako dito sa isa mo, Gino. Ito, i-play ko nga itong nandito ka. Ito si Gino, oh. Tingnan nyo, guys, oh. Ayan siya, oh. Asa na? Ayan, panoorin nyo siya, oh. Ayan, nalobat na yan. Nag-charging na. Gino, nasaan ka dito? Ayan siya, oh. Gino, ikaw ba itong yung ID, yung may tangkay na ID na kulay green, Gino, ikaw ba yan? Yan, nakabag na kulay blue, Gino, ikaw ba yon, Gino? Ano to? Kanta po. Ayan. Kanta pala yon. Naka-pink si Gino. Naka-pink. Asan ba? Baka yung babae. Oh, yan ikaw ba yan asan ba? Hindi ko makita si Gino dyan. Akala ko ikaw yan. Ikaw yon. Buti pinapayagan ka mag-cellphone na bata ka pa. Ano nangyari? Ayan na. Oh, ayan yung video mo, Gino. Ayan, dito mo. Oh, pipito pala yung laman ng ano mo. Nung bahay mo. Oh, ayan. Nakikita mo yan, Gino. Ito, nakikita mo to. Ayan, didikit ko sa'yo yan, Gino. Subscribe. Tapos, di mo pindot yung comment section. Ba't di mo pindot? Ayan, pinayagan nyo si Gino magsuot ng pink. Malay ko dyan, service tag. Baka Gina yan, hindi Gino. Ayaw mapindot ng ano niya, nung comment section niya, ayaw mapindot. Ba't ayaw mapindot ng comment section mo, Gino? Baka naka-off comment siya, kasi bata. Hindi po, bata po yan, nag-aaway. Gino, ang gulo mo. Alam, maluloko talaga ako sa'yo, Gino, ha? Sabi ko, alin ka dito? Tinatanong kita, alin ka dito? Yari tayo dyan, oh. Bata nga siya. Siya may-ari ng channel, eh. O yan. Naawa lang ako kaya binigyan ko ng ano. May galap shoutout ka, Isla Vlog from Kalikasan. Binugbog ako nung bata. Ano? Gino, maluloka na talaga ako sa'yo. Ano ta? Ayan, Dan Pulwats na kaya si Kakubo. Nakadalawang Ayan, Kakubo Maker. Dan Pulwats ka na. Service tag. Ads na naman service tag.
Sino yung pupunta natin dito? Okay, Gino. Ayan, nadikita na kita, Gino, ha. Manay Mirna. Yan, 8 na yung laman ng ano mo, Gino. Bistag TV, Dandikit, All Bells, Shorts Video mo, share from, Maribig Family TV. Huwag ka magsuot ng pink para di ka bugbugin. Manay Mirna. Asa Ay, na? nako. Ayan. Manay Mirna. Ayan, Sir Bistag. Playing pa rin yung video mo, Sir Bistag. Ayan, kasi 10 minutes siya, Sir Bistag. Ayan. Dito tayo. Okay, 1 minute Gino. and 30. Ching Yishi side. Naglalag pa. Ayan. Lumaki. Sino po iyan? Ewan ko sa'yo, Gino. Masisiraan ako ng bait sa'yo, Gino. Binurad niya yung kanyang ano. May shorts video siya sa live mo, Sisikoy, new upload. Ano, Sisikoy? May shorts video siya sa live ko? Eto. Tingnan ninyo, bigyan kayo ng banana. Oo nga, in-upload niya. Nung nag-video po, ayan. May shorts video. Oo nga si Kuya yan. Gino, nandito ako sa shorts video mo, Gino. Akin natatawa sa'yo. Maluloka ako sa'yo, Gino. Saway ka talaga. Ayan, bibigyan kita ulit ng banana mo, Gino, ha? After nitong naka-play dito sa akin, Gino. Nalobat pa yung isang cellphone ko, Gino. Ito siya siguro. Ayan o siya, oh. Gino, ikaw ba yan, Gino? Ikaw ba yan? Ikaw yan? Hindi na ako makakatulog. Opo daw siya. Ay, okay. O, sige na, Gino, sleep ka na. Pupuntahan ko, bibigyan na lang kita ng banana, Gino. Sige, matulog ka na. May pasok ka pa siguro bukas. Alam mo, maluloka talaga ako sa iyo, Gino. Pero alam mo, natutuwa ako sa iyo. Napakabait mong kausap, Gino. Lagi nga siya nasa akin. Hindi ko nga siya binibigyan ng jacket nung nakaraan. Kaya lang ngayon binigyan ko kasi mabait naman eh. Ayan, Gino, bibigyan kita ulit ng banana, Gino, ha? Matulog ka na, may pasok ka pa ata bukas. Ayan, ginagamit paano namin para may nakakat? Ano daw? Para may nakakat. Ginagamit paano namin. Taga Mindanao kasi siya, kaya parang siya magsalita, kaya parang hirap siya magtagalog eh. Alam mo, Gino, yung mata ko, ay yung ko, umiikot. Ayan, wala na po akong pasok bukas. Oh, wala ka naman pala pasok. Di magpuyo tayong dalawa, Gino. Ayan, Manay Mirna. Pangalawang play mo dito sa akin. Ayan, service tag. Patapos na yung video mo, service tag. Yung isa naman, iba nangyari dito, ayaw naman mabuhay. Lobat na yan. Bakit wala kang pasok bukas, Gino? Webes pa, Miyerkules pa lang Bakit bukas. hindi nag-charge? Ayan si iChannel, oh. Ayan. Work muna ako. Ayan, full watch ka na, service tag. Salamat sa pagdalaw mo sa akin, service tag, ha. Thank you so much. Ayan, nakapag-comment na rin ako, service tag. Sakto, nagpaalam ka mag-work na. Ayan, tapos na yung video mo, service tag. Okay, Gino, nandito ulit ako sa bahay mo, Gino. Gagamitin ang kanilang room. Okay, ngayon naintindihan ko na. Okay, Gino, nandito ulit ako sa bahay mo, Gino. Salamat, Sir Bistag. Ayan, Bistag, thank you po, sabi ni Gino. O, Sir Bistag, thank you daw, sabi ni Gino. Sir Bistag, sagutin mo naman si Gino. Ayan, Gino, nandito ulit ako sa bahay mo, Gino. Ay, i-subscribe ko yan. Ayan. Sa Lexus. Didikitan kita ulit. Ay, hindi nga maano. Kasi naka-off comment siya. Kasi bata eh. Ayan, Gino. 9 na yung mo. 9 na yung banana mo, Gino. Balang araw, sisikat din tayong dalawa.
Oo naman, Gino. Sasama kita sa pagsikat ko, kaya suportahan mo yung channel ni Ate Bicolana. Ate na lang tawag mo sa akin, Gino. Okay ba sa'yo yun, Gino? Agoy. Tatawa ako dito kay Gino. Ayan, nandito ulit ako sa iyo, ha. Ayan. Binigyan kita ulit ng subscriber isa, ha, Gino? Gina Heart. Yan, play mo dyan si Ma'am Gina. Ayan lang, nasira yung kon. Ayan, Hanapin mo thank you dyan. po. Ayan. Ayan. Payag ka ba, Gino? Ate Bicolana na lang tatawag mo sa akin, Gino. Dan Dikit Olbel ay channel multimedia, baka sa shorts video mo. Opo, ayan. Okay. O, ipopromote mo yung channel ni Ate Bicolana dyan sa mga kakilala mo dyan, Gino. Okay ba yon? Tapos bibigyan kita lagi ng banana at saka ipi-play ko yung mga video mo. Yun naman ang maitutulong ko sa'yo. Ayos ba yon, Gino? Para sumikat tayong dalawa. Di tayo sisikat na dalawa kung di tayo magtutulungan. Nakakatuwa siya kausap. Ayan, puntahan ko dito si Ma'am Gina. Hanapin ko na lang dito. Ito. Gina Heart. Okay. Oy, malapit na naman si Manay Mirna. Manay Mirna Vlog. Ayan, dalawang play gawin mo dyan. Ayan. Salamat, Gino! Ayan, pagkatapos dun sa kabilang cellphone, mamaya bibigyan kita uli ng ano. Ito. Bibigyan, ayan, dan na pala dito. Hindi naman na dyan naka-ano eh. Hindi tayo makapag-comment sa kanya kasi naka-off comment dahil bata eh. Pabuksan mo yung comment section niya. Hindi yan, si ano nag-off niyan, tawag dito, si YouTube. Mag-request ka mo kay YouTube. Ayan, Manay Mirna, malapit nang matapos. O, ayan, Gino. Nakita mo yan, Gino. 11 subscriber ka na, Gino. Kanina 8 ka pa lang. Ayan, 11 ka na ngayon, Gino. Ayan. Okay, pupuntahan ko ulit yung bahay mo, Gino. Ibaba ko yung ano niya. Ako na magbaba ng ano niya, nung bahay niya para mapuntahan ko. Manay Mirna, ayan, nakadalawang play na sa'yo, Manay Mirna, yung aking yung aking alagang taong matanda. Dan Dikit tayo Summer Mix Vlog, oh. Sisikoy Summer Mix, dikit na daw kayo. Nakakatuwa talaga to si Gino. Gino Escabarte, sasubscribe kita dito sa aking channel. Oh, ayan, Gino, plus plus 1 subscriber ka. Pe-play ko yung nice car mo. Ayan, ibababa ko, Gino, yung bahay mo, ha, Gino. Ayan, thank you din po. Ayan. Idol Gino. Gino, ibababa ko yung bahay mo dyan, Gino. Ako na magbababa, kaya pala hindi niya maano. Kanina ko pa siya pinagbababa ng bahay, kaya pala di siya makababa. Ayan, ipipin natin yung bahay ni Gino. Okay. Di pala ako pwede magpin dito. Dito pala. Ayan. Okay, ayan. Sa mga gustong dumikit kay Gino, ayan, Gino, punta ulit ako sa bahay mo, Gino. Gino, ayan, dikit na ako sa'yo, Idol Gino, kalembang ka na rin. Ayan, Gino, dumikit sa'yo si Marivic Family TV. Marunong ka bang magbalik, Gino? Gino? Nice cars. Sisikat din tayong dalawa, promise yan, at tayong lahat. Nakakatuwa siya. Kaya nga, Gino, popromote mo yung channel ni Ate Bicolana dyan sa mga kakilala mo para sumikat tayong dalawa. Tayo dito Tapos kay papanoorin mo rin siyempre yung mga video ko, Gino. Okay ba yun, Gino? Ayan, pangalawang play sa'yo, Gino. Ayan, po-promote mo dyan sa mga kakilala mo yung ni Ate Bicolana. Ayan. Yes, thank you, boss. Pag-subscribe, thank you po, Ate Bicolana. Naiiyak na ba ako? Huwag ka iiyak. Ba't ka iiyak? Ano ka ba naman? So, subscribe lang namin yung channel mo. Iiyak ka na. Ayan, good evening, Francis Jinjoy. Huwag ka umiyak. Ikaw naman
Ayan, nandito ako ulit sa bahay mo, Oy, Gino. si Sis Jinjoy. Mega love shoutout. Si Sis Jinjoy. Nag-subscribe ka sa akin ha, Gino Idol. Ayan. Nakakatuwa siya si Sikoy Marivic. Ayan. Gino, nandito ulit ako sa bahay mo. Ayan, 13 subscriber ka na, Gino. Nakita mo yan, Gino? Tao okay. Ayan, si Tuoki. May galab shoutout, Tuoki. Thank you for coming, Tuoki. Tuki. Nice, sabi ni Tuoki. Ayan, Gino. Ayan, bibigyan kita ulit ng subscriber dito, Gino, ha? Ayan, 13 ka na. May TikTok sa ano niya. Sa play niya. Kanino ba yun kay Gino? Oo. May mga nakalagay na TikTok. Pwede namang i-delete na yan. Pagka, halimbawa, magpapamonetize siya, pwede namang i-delete na Ay, lang. tulad yan. niya. No? Kumusta ka po? Ayan. Okay naman, to okay. Yan. Ayan. Thank you so much for coming to okay. Ayan, road to 800 subs. Sabi nito, okay. Okay, okay. I will visit to your channel. Ano to, okay. Standby muna ikaw dyan to, okay. Sino yung bagong pasok natin dito? Si Jinjoy. Yan. Jinjoy TV. I am going to your channel. Here we go. Ayan, +1 banana, +1 subscriber ka ulit, Gino. Nakikita mo yan, Gino. Ayan, +1 ikaw ulit, Gino. Aba, mas marami pang subscriber ngayon si Gino sa akin, kay Lexus, Ayan, meron po akong bagong video. Ayan, ano yung bagong video mo, Gino? Ayan guys, pa-connect naman kay Gino. Dikita natin si Gino. Nangangarap din siya siyempre na lumaki yung kanyang Saladang bahay. talong. May simple recipe. Sakto yan. Pag si Gino nag 18 years old, malaki na yung channel niya. Saladang talong. Sa'yo po iyon. Salamat, Gino. Thank you so much, Gino, ha. Ayan, tingnan mo yung ano mo. Tingnan mo yung channel mo, Gino. Marami na yung subscriber, Gino. Sabi ni Ayan. Jinjoy, hello daw, Gino. Ayan, mag-subscribe ka dyan, Gino, sa kanila para dikitan ka rin nila, Gino. Ayan, hindi ko po kayo makakalimutan, Ma'am Biculan. Salamat, Gino. Ate na lang, wag nang ma'am. Ate na lang, Ate Bicolana na lang, Gino. Okay ba yung Gino? So, subscribe na natin siya, no? Bigyan natin ng talong. Ay, banana. Si Jinjoy. Yan. +1 Baby banana. pa nga siya, Sis Jinjoy. Sakto yan. Pag nag-18 years old siya, malaki na yung channel niya. Okay, to okay. I'm going to your house. To okay. To okay. Parang kilala ko to si To okay. Ayan, To okay. Playing your video muna. Ay, ano na siya dito eh. Hello, good morning from Ma'am TV in Japan. Ayan, mega love shoutout Ma'am TV in Japan. Salamat po. Ayan. To okay, playing your video. Oh. Daing pigeons. Ayan. Ayan, mega love shoutout sa 13 viewers natin. Okay, okay. Naka-thumbs up na ba kayo, mga guys? Oo nga, baka hindi pa kayo nakapag-thumbs sa ating live. Gino, dikit na ako sa'yo ulit. Ayan, Gino, subscribe mo si, si Marivic Family TV, Gino. Sino Big, salamat po. Hope you're, doing well. Tapos na po. Tapos na po. Thumbs up. Salamat, Ma'am Eds. Ayan, tuloy si Ma'am Eds. Labinya. Okay, sis Marivic din yan. Punta natin. Makiklik ko ba itong dito? Tawag dito, ni Tooki. Teka, wait lang. Wait lang, Tooki, ha? Tingnan ko kung makiklik ko yung mo. Ayan, naklik naman. Ayan, Tooki. I'm here. Your house again, Tooki. Ayan, I give you 1 banana after play your video, Tooki. Okay. No need na, Sir Lexus. Sabi niya. Wag mo nang kasi lang niya yan. Ninja niya lang yan. Ma'am Kalikasan, kailan niyo, matagal pa naman yung premiere mo, Ma'am Kalikasan, di ba? Pero nakapag-thumbs up na ako, Ma'am Kalikasan. 4 days yata yun. Play ka lang sa Marivic or Loving Sky, ayan. Kasi ninja lang niya yun, yung yung labi niya.
Okay, to okay. Yan, playing your video and then I give you 1 banana to okay. Out mo na ako sis, matutulog na si Mata next time mo naman. Salamat Ma'am Kalikasan. Good night po. Yan, thank you so much sa pagtambay Ma'am Kalikasan. Yan, maraming salamat. Yan, good night po. Oy, Sir Bert, may love shoutout. Long time no si Sir Bert. Bert Mido. Agoy, nagpalansya pa yung isa dyan. Nagpapalansya pa. Bawal sipi sa sala. Sige lang, Manaymer na. Ayan, to okay. Ayan. I give you 1 banana again to okay. Ayan, to okay. Dinikit ko kay Gino. Ayan. Huwag kang ingay, ha? Manaymer na naman. Sa gabi na nga lang ako nag-iingay. Gino, dikit na ako sa'yo. Nasaan na si Gino? Gino, nakatulog ka na ba, Gino? Walang pasok bukas. Sis Jinjoy, na malapit ka na. Gagamitin daw yung room nila, kaya wala siyang pasok bukas. Ay, meron sigurong regional meet. Okay, chin sa account ako, Gino, ay to okay. Dito tayo sa luto Nag-live tayo. si Sir Bert kanina, si Sikoy. Nag-live ba kanina? Anong oras? Akala mo po ba yung Lexus TV? Kilala mo po ba yun? Nagpasok ka ba kayo? Oo, mister ko yun, Sir Bert. Yan, pasok ako dyan kanina. Kaya pala eh. Ayan, Sir Bert, buti naman. Hindi ako nakaakyat sa'yo. Makyat pala sa'yo yung mister ko. Gino name ng asawa ko. Thank you po sa lahat. Ayan, Gino. Maraming salamat sa'yo, Gino, ha. Haba ng live niya si Sikoy. Anong oras pa siya nag-live si Sikoy? Bakit hindi ko nakita? Hindi mo makita busy ka sa pagsalansan eh. Ando naman sa akin yung cellphone ko. Tingnan ko nga, baka hindi na naman ako naka-all bell kay tawag dito. Ayan, Gino. Another, Gino ha. Another subscriber para sa'yo, Gino. Ayan, nakita mo yan, Gino. 60 na yung laman ng bahay mo, Gino. Ayan, isubscribe mo si Marvic Family TV at saka si Jinjoy, Gino. Ate Shela Squachera, maraming salamat Ate She. Mega love shoutout sa iyo Ate She. Ayan, papin sa shorts video ko idol stream. Ayan, pababa sa Rook TV. Ayan, pakibaba mo yung Aisha. Ayan. Aisha pala yun. Nagtaka ako noon, tinanong ko si Lexus TV kung sino. Nakilala naman, sabi ni Lexus, kakilala daw namin si Bikini lang vlog daw po, kaya di ko alam sino yun, tinukoy niya. Sino ba Bikini? Bicolana na mali ng pindot. Ayan, Gino. Dan, ulit? Ayan, +1 subscriber ulit, Gino, para sa'yo. Wow, malaki na yung bahay ni Gino, Bicolana vlog po na mali lang ng pindot. Typographical error. Ayan, kaso si Sikoy, nakahubad lang kami ni Sis Muniz. O, hindi talaga siya Ayan, dandikit po tayo lahat. Yahoo, ikaw. Ayan, dandikit na raw tayong lahat, sabi ni Gino. Ayan, pero noong sinabi ko na di ko kilala si Bikini, Lana Vlog, sagot ulit si Lexus TV. Nabikulana Vlog daw po. Nagkano siya yung parang robot yung niya. Ano yan, di Yung siya? live niya kanina. Hindi siya Hindi siya talaga nagbibigay ng jacket sa live niya. Tsaka hindi siya nangingisda. Ayan, Sir Bert, maraming salamat sa pagsilip. Lista mo si Ate Shi dyan. Oo, tanggal din ako. Nakatambay 2 channel ko, sis. Lavinia Vlog. Ayan, buti na lang alien kasi ako, di ako robot. Sir Bert, salamat sa iyo dyan, ha. Salamat. Ayan, Gino. Ayan, bukas ulit, Gino, ha. Sleep ka na, Gino, kasi gabi na, Gino. Sir Bert, salamat sa iyo dyan. Ayan, Sis Jinjoy. Dan full watch na sa'yo, Sis Jinjoy. Okay, change account tayo, guys. Kumukuhan pa ba to? Salamat po sa inyo, Charge Bicolana pa ba to? Vlog. Sa iyo po yung subscriber ko balang araw. Matupad ko po yung maging subscribe sa iyo po. Ito lahat ng galing. Ayan. Salamat sa iyo, Gino, ha.
Ayan, di rin maka-go to channel. Hubad kayo kasi pati member ko hubad din. Si Bintana lang, moderator ko may saplot. Oo nga, Sir Bert. Bakit ba kasi nakahubad kami? Wala pang 1 minute yan, idol. Ayan. Salamat, Sarok TV. Puntahan ko. Ayan, lista mo nga si Ate Shea. Diyan, lista mo na ba dyan si Ate Shea? Mapuntahan. She, Shea Las Cuachera. Ito. Labinya Sino Vlog. nga yung si traditional media? Si Sikoy. Natanda ano ba yan? Ayan. Gino, sleep ka na, Gino. Bukas ulit, Gino. Balik ka ha, Gino. Ayan, sleep ka na kasi gabi na, Gino. Bawal sa bata yung mapuyat. Si Jinjoy, Ayan, nagluto ng thank you pansit, po. Thank you po, Jinjoy. Ayan, di naman higpit kaya lang. Ganun na talaga paraan ng alien sa live. Labinya, vlog. Ano po gamit nyo pagpasok nyo kanina? Ba't di ko nakita ang channel nyo? Sabi ni Sir Bert. Ayan. Kanino? Ayan, Sir Bert. Tingnan ko nga yan. Tingnan ko nga, Sir Bert. Baka hindi ako naka-all bell sa'yo. Hindi ko nakita naka-live ka, Sir Bert. Ayan. Comment tayo kay Jinjoy. Ay, hindi. Wow. Ayan. Ano oras pa siya naka-live kanina, Sisikoy? Mga alauna siguro. Mga alauna? Ay, naidlip ako kanina. Kaya pala, Sir Bert, di ko napansin, nakaidlip ako kanina. Nakabell all po, ma'am. Bicolana, busy ka lang po. Hindi, nakaidlip ako kanina, Sir Bert, kanina. Nakatulog ako. 1 PM natulog ako. Ayan. Maribik at Loving Sky Mix Vlog. Ayan. Ate Shea Las Cuachera, nandito ako sa iyo, Ate Shea. Ayun, malapit na tayong ayan. Kaya nga, alam ko naman na pag naka-live ako, palagi ka naman nakasupport, ma'am. Ayan, Host. Dan Kaya Pulwas na okay po lang. tayo, kay Kwan. Ayan. Bawi ako next time, Sir Bert. Bawi ako next time. Enjoy. Dito naman tayo pupunta kay Kwan. Natulog kasi ako kanina. 1 PM. Nagising ako. Magti-3 na. Ayan. Go to Labinya channel. Vlog. Ito, after ng live ko, Sisikoy. Yeah. Labinya Vlog. Dito ako sa channel Nag-live mo. ka rin ba kanina si Sikoy Maribik? Agoy, pastilan. Ang dami ko palang din napuntahan kanina. Labinya Vlog. Ayan. Salamat, Sis Bicolana. Sabi ni Sis Ano to? Short Joy. video lang yung niya. Isa pa lang. Ayan, ma'am. Ay, Ate Shea. Ayan, naka-play ka na, Ate Shea Las Cuachera. Sabi na, wag mo nga daw yan i-play kasi nga, ninja niya lang yan. Ay, Kakulit naman sorry. ito. Si Sir Bert na lang punta mo dyan. Sinubukan ko po talaga na mawakabalik sa normal na pagtulog sa gabi. Uy, lobat na Sige, dito ito. tayo kay Sir Bert. 3 minutes na lang. Isaksak na Sir natin. Bert, andito ako sa good Ayan, night mo. Ma'am Shea Las Cuachera. Naka-play ka na, Ma'am Shea. Ang huling binisita ko bago mag good night. Bert Window. Ayan, Sir Bert. Naka-play ka na, Sir Bert. Pang 18 Okay, Ma'am thumbs up. Summer Mix Vlog. No worries. Oy. Bicolanang Alley Update live stream. Oh, yun. Taga Iloilo po ba kayo? Sino tinatanong mo, Gino? Taga Iloilo, Gino. Okay lang, Ma'am Summer. Ayan, Sir, Sir Bert, naka-play ka na, Sir Bert, sa iyong ano? Ano ba yung pinlay mo sa kanya? Ito, yung huling binisita ko bago mag good night. Ito po. May pumasok na mabuting loob. Pumasok siya, pinapasok niya ang mga robot niya. Ayan, yun. 117 ang views ko. Ano oras ka nag-live kanina, Sisikoy? Ba't di ko nakita? Tulog ka nga eh. Hindi, ano eh. Ay, ako ba, Gino? Taga Bicol ako, Gino. Duty kasi ako, hirap magdut-dut lagi may bantay sa ang sulok. Ay, CCTV. Okay lang yan, Sisikoy Summer Mix. Para sa, naiintindihan naman yan ng lahat. Ayan. Ate Shea Las Cuachera, still playing. Ayan. Ay, tuko. May tuko. Gino, sabi ko, Ate Bicolana na lang. Wag nang, ma'am. Ayan. Tulog ka, Sisikoy. Sisikoy Maribik, sorry bawi ako, Sisikoy. Susunod. Nakatulog talaga ako kanina. Ayan, correct. Mahirap talaga kapag may CCTV sa workplace. Ayan, mahirap na mapagdudahan o mabuti sa work.
Oh, so yan. Tama naman yan, si Sikoy. Ayan. Ay, Ayan, Sarok TV. Nandito pala ako sa shorts video mo. Agoy, pastila. Nakalimutan ko na. Ayan, guys. Papunta naman kay Sarok TV sa kanyang shorts video, guys. babatiin mo natin yung mga, yung mga nagpuntahan dito sa ating live stream. Ayan, play ko muna si Sarok TV. Wait lang, nasaan na ba? Hindi ko maano. Mega love shoutout, Loving Sky Mix Vlog, Arthur Tubo, Yan, nawala si... Kuya Ped, The Ram Light, Gapoy TV, Ilan po ba ang cellphone mo? Mona Lisa, Gino, ilan ba yung cellphone ko, Gino? Kate Stream, Apat, Gino. Apat. Pang-play sa inyo, Gino. Ed Bonds, Ayan, Sarok TV. Naka-play na yung shorts video mo, Sarok TV. Sir Mikael, Kaya nga po, Sir Bert, para naka-monitor sa akin andun sa Australia. Ayan. Kalikasan, Gino, dikit ako sa iyo, Gino. Ayan, Gino, subscribe mo si Loving Sky, Gino. News TV, MST Adventure, Gallery PSP, Bunga nga ng High Blood, Sir Phone Bars, Utoy Vlog, Ayan. Maroon Alright, TV. DJ Lexus TV on the house. Honey 129 Official, Nagpapasalamat na siya, Sir Bert. Marvic Lubian Vlog, J-Jack, ito, Ayan. Batang Rabas, Sarok TV, full watch na yung shorts video mo, Sarok TV. Jen Mick Vlog, Marvic Family TV, Aviation Traveler. Tapos na po Ate Bicolana. Ayan. Sleep Sarok ka na, Gino. TV, Bukas Silago. na lang, Gino. Balik ka na lang bukas, Gino, ha? Mega love shoutout din kay Ayan, Eric. mag-e-end na si Ate Bicolana Eric maya-maya Page. konti. Ayan, bukas naman, Gino, ha? I-subscribe mo si Loving Sky. Nag-subscribe siya sa'yo. I-subscribe mo si Loving Sky, Gino. iChannel Multimedia, Sina Heart. Ano pangalan ito? Gardening Journey, Mm-mm. Bistag TV. Mega love shoutout kay Cash Lau, si Kakubo Maker, Manay Mirna Vlog, Sis Jinjoy, Ikaw na talaga daming channel, sabi ni Tao Sir Bert. Oki. Ayan. Loving Sky Mix, ang ganda ng mga video mo, oh, di ba? Bert Ang ganda Window, raw ng mga video mo, Loving Sky. Binisita na ni Gino. Ate She Lacotsera, Lavinia Vlog. Okay. Mega love shoutout po sa inyo. At ako ay matutulog na muna. Mauna ako kay Bicolana. Nung mauna, matatapos na tayo. Ha? Mauuna ka pa. Oh, dan full watch na O, si dan Sir pulwas Bert. na si Sir Bert. Mag-live po ba kayo ng 10? Bukas na ulit, Gino. Bukas na ulit. Ayan. Sige, pasok lang po kayo ng pasok bukas. At bukas mag-upload ako ng tungkol sa aming pagpasada. Pwede po ba yung doon? Yung tawag doon? Sino ba yung naka-play dito si Ate Shi? Ayan. Kina-CapCut? Ako mag-live, Gino. Ayan, magla-live daw siya, Gino. Si Loving Sky. Oh, namatay. Eh, dan full watch na si Sir Bert. Mag-comment ka na dyan. Ngayon na, mag-live ako. Sir Bert, dan full watch ka na. Ayan, still playing ka, Ate She. Isa pa tayo, Sir Bert. Malapit na tayo mag-end. Dazzle Vlog, mega love shoutout. Ayan, upo, Loving Sky Mix. Sasali po ako sa live mo. Ang bait talaga ni Gino. Gino, salamat Gino, ha? Ayan. Bye-bye na, sisi ko, Loving Oh, Sky. Sir Bert Window, isang play pa sa'yo para sa sarap ng chocolate gawa sa Earth. Wala bang Milky Way? Sa Earth talaga. Ayan, uy. Oh, yogurt. Yogurt. Nakalagay dito, Ritter Sport. Mukhang masarap talaga yung Wow, ni packaging men. pala. Thank you ulit, bro Lexus. Ayan. Sino yan? Ayan, Sir Bert. Wala na ba tayong chocolate dyan? Ay. Lexus na tawag ko sa asawa mo, Ma'am Bicolana. Oo, Sir Bert, kahit tawagin mo yan, negro, ayos lang. Sir, kaya ako kung sinabing Lexus, yan yung aking pseudonym sa aking pagka-guardians. Guardians po ako.
Joke lang, Sir Bert. Ayan. Nasa septic tank Ayan, na ako. magpapasalamat na tayo, guys. Ayan, Sir Bert, maraming salamat. Bawi ako next time, Sir Bert, ha. Ayan, salamat po, Ma'am Bicolana. Subscribe ko kay ate pala. Ayan, Gino, ha. Sige po, Ayan, si Dazzle Vlog. Dazzle Vlog. Ayan, playing kita Ayan, dito. humabol si Dazzle Vlog. Gino, maraming salamat sa iyo, Gino, ha. Mag-iingat ka lagi, Gino. Ayan, Loving Sky, Dan, Mix Vlog. Ayan. Ayan, Gino, maraming salamat sa iyo. Mag-iingat ka palagi. Mag-aaral kang mabuti, Gino. Gino, para umangat tayo at umangat tayo sa YouTube natin dalawa, ha, Gino. Wag mo mong videohan yung nag-aaway. Oo, huwag ka magbibideo sa nag-aaway. Magagalit si YouTube. Same po pala kayo ni Nikael Sir Lexus. Map. Ay, guardian ba siya, no? Si Sir Nikael? Bro. Magandang umaga. Ayan, magkaano pa pala sila si Sikoy Summer Mix. Kaya- Ayan, Gino. Good night na, Gino. Kaya po Lexus, yan, pseudonym ko yan sa kwan. Bilang isang guardians. Mga magino at nagkakaisang katuwang ng lahing Pilipino. Magigiting at natagpagtanggol at taga ng bansang Pilipinas. Guardians. Magigiting na yun. Ang sabi sa English, Gentlemen and United Associates of the Dauntless. Ingenious. Yan. Si Ayan, Summer Mix Vlog. Thank you po. Sabi ni Gino. Ano sabi niya? Ayan. Si Guardians official din kadikitan ko sa YT, baka Guardians din yung siya, nagmumotor siya. Saan po yun, sir? Ayan, Dan Pulwat sa si Sir Bert dito. O sino yung papili natin sa ano, yung bagong pasok? Nakalimutan ko saan lugar niya. Ah, Ayan, mag-end na tayo. Always welcome, Gino. Pahinga ka na, baby. Ayan. Gino, sleep ka na, Gino. Pupunta pa nga, sasali pa nga raw siya sa live ni Sisikoy Loving Sky. sino yung Agoy, si Dazzle Vlog ba? Si Dazzle Vlog. Vlog, ayan. Dazzle Vlog, hanapin kita rito ha. Yan, nagbuba siya ng bahay. Puntahan ko yung bahay mo. Ayan, ay, play mo nga muna yung kay Sarok TV na shorts video. Dito na ako Para Dazzle, pangatlong, Ayan, Saudi ako, natatakan, bro. Ayan. Tingnan mo. International ka pala. Ayan, ano rin si Sarok TV. Ayan, magkakaano pala kayo. Magkaka-guardians pala tayo. Sarok TV. Ayan, Gino. Good night, Gino. Pahinga ka na, Gino. Ayan, pwede po ba kayo kuha yung ano dyan, yung mga video namin sa Guardians? Uy, bakit hindi? Basta wag ka lang Iba-vlog. mag-upload. Wag ka lang mag-upload ng ano. Kuwari, Pwede yung mga yun. monthly meeting namin, gano'n. Angko Manderang Chansya. Sabi dito ni Dazzle Vlog. Oy, Yan, maraming salamat, guys. Sis Balik pa pala Eds. bahay ni Dazzle Vlog, 16 pa lang. Hindi maintindihan yung sinasabi ko. 1,000 pa lang subscriber niya. Pe-play na mo natin siya. Salisihan tayo ng salita kasi magagalit sa atin yung mga viewers natin na bibingi sa bunganga natin dalawa. O yan, napakaganda ng panty. Panty. Hintayin mo muna. Pag naghinto ako, ikaw naman. Ay, pag sabay tayo nagsasalita, hindi naiintindihan ng mga manonood natin, nalulula. Uy, patulog na kasi ko ayaw pang patulugin Nag-away. Natawa tuloy si Sisi ko yung Summer Mix. Ayan, malapit na mag-pull watch si Ate She. Ayan. Ayan, mag-end na tayo. Mag-end na kami, guys. At nang makasupport naman tayo sa mga naka-live pa na susunod sa atin. Ayan, katulad ni si KTV Mix. Si Loving Sky, magla-live din siya. Ayan, maraming salamat, guys. Sisi ko yung Summer Mix, salamat. Natatawa tuloy si Sisi ko yung Summer Mix. Ayan, Sir Bert Windows, salamat. Bawi ako next time. Sir Bert, naku, agoy. Tulog kasi ng tulog eh. Bye-bye, salamat sa lahat. Sir Mix at Jinjoy, ayan. At tawag dito, Gino. Matulog ka na, Maraming salamat Gino. sa Bro Bert. Sis Eds, thank you so much. Yan, maraming salamat sa inyo lahat dyan. Naibaba ko muna si Sarok TV. Yan, Ay, Sir sige. Sarok TV. Si gardening yata, hindi ko na-play
Hindi, ako nag-play kay Ma'am Eds. Nadikitan ko ba siya? Ako nag-play kay Ma'am Gardening. Ayan, naka-live na si Sisi Koy Loving sa kay. Oo nga, Sisi Koy, tinatambayan ko rin yan sa kasi, si KTV. Tinatambayan ko yan bago ko matulog. Kasi siyempre kailangan din nila ng views of yung nila, yung tawag dito. What's our nila. Gino, good night Gino. Dazzle Vlog. Ayan, still playing ka Dazzle Vlog. Mag-e-end na kami Dazzle Vlog. Thank you so much. Ayan, maraming salamat sa inyong lahat dyan. Sisi Koy Summer Mix, salamat. Gino, good night Gino. Bye-bye na Gino. Sir Bert Window, thank you so much. Ayan, Ma'am Ed, salamat. Ayan, bye everyone. Thank you very very much. Ayan, see you tomorrow. Sige, Dazzle Vlog, ito-play ko lang to. Ayan, bye everyone. Salamat Sisi Koy Summer Mix. Ayan, bye-bye. Thank you very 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 much. Okay.